pa pong palakpakan po natin ating pinakamamahal po si President. Mundi mo ang pinakamatas ng pagpuri po natin pagdadakila ay sa ating pinakamamahal po si President. Double honor, double pagalang po sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Stadalmiden President. Sa mga pag-alala, iniwan turo ating kagalang-galang din po, ating Assistant Pastor Lina Sembre and whole family, all by the children, at sa lahat mga minamahal ng ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras na may minamahal, sa ating mga minamahal na ating mga beloved na manggagawa. President, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kaya Buboy Year, President, at katawang kanyang mahal anak, ating beloved Sister Divine Year, President, at sa lahat mga minamahal ng ating mga kapatiran datihan mabaguan, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig na ito sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa mga oras na minamahal, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamahal na nakapanood ng ating live webcast. Magandang oras po diyan sa inyo, President. At muli, magandang madaling sa umaga na to sa ating pinakamamahal pa si President, na narito tayo maminamahal sa muling pagsasagawa ng ating banal gawain maminamahal. Nariyan na masaksihan niyo muli ang ating pagsasagawa sa ating pag-MC, opening prayer, at pag-aawitan ng mga joyful song, solemn song, na muli nating dadamahin ang ating matamis balang presensya ng ating pinakamamahal pa Jesus, dahil ito yung nagpapalakas sa bawat isa sa atin sa pananampalataya. President, at nariyan maminamahal na sa pagpatuloy nating banal gawain maminamahal, masaksihan niyo rin po ang mga iba't ibang mga buhay na patotoo na ihahayag ng ating mga beloved mga kapatiran, President, na kung paano kumilos sa kanilang buhay. Ang ating pinakamamahal pa Jesus, nagbagong kanilang buhay, nilutas sa nilutas sa mabigat ng mga problema. Nariyan maminamahal na sila pinagaling sa kanilang malulubhang mga karamdaman, President. Sa pagpapatotoo maminamahal, diyan po nila yan ihahayag, President. At masaksihan rin mo maminamahal ang pag-awitan din po ng mga awiting ng mga different choir, simula sa adult choir, sa beloved children's choir, ating beloved youth and singles choir, at maging sa ating mga beloved finest choir. President, na muli nating dadamahin ang matamis sa balang presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa pagpatuloy maminamahal, nariyan masaksihan niyo rin po, President, ang papaliwanag po sa pagbibigay, ang susi ng pagpapala maminamahal, na dito maminamahal sa paliwanag na ito maminamahal, dito sinusubok ang bawat isa sa atin yung ating tunay na pag-ibig sa ating pinakamalapit President, kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamalapit President, yung pagbigay ng ating mga kasampung bagay handog President. Na rin maminamahal na masaksi niyo rin po ang huli maminamahal, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamahal President. Kaya sabi ko nga maminamahal, tayo literally tayo kumakain ng mga pagkain, mga nakabusog, nakapagpalakas natin mga pangangatawan President. At kung bakit tayo lumalakas sa maminamahal, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual President, ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamahal pa Jesus, upang malakas tayo maminamahal sa gawa ng kaaway. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa President. Nangyari maminamahal na sabi nga natin pinakamamahal pa Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo na kayo nang mamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw, maminamahal, na malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamahal pa Jesus. President, sabi nga ng ating pinakamamahal pa Jesus, walang nakakaalam, maminamahal. Kahit nga sabi nga yung anghel, maminamahal, hindi nila alam, President, kung kailan darating ang ating pinakamamahal pa Jesus. President, maminamahal na tayo, maminamahal talagang magpakainit sa ating pinakamamahal pa Jesus, dahil hindi natin alam, maminamahal, na talagang malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamahal pa Jesus. President, na rin nakikita na po natin sa bawat panahon, sa bawat minuto, sa bawat segundo, maminamahal, ang ating mga nababalitaan, maminamahal. Kung yung iba ay pinagtatakpan na lang yung iba, sabi na fake news daw, maminamahal. Pero pag makita mo maminamahal, grabe na yung nangyayari sa ibang lugar, maminamahal. Malapit na yan yung mga tanda na napipinto na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamahal pa Jesus. President, nariyan maminamahal na tayo ay magkaisa, maminamahal na President, na tayo maminamahal ay sabi nga maminamahal, laging magpuri, manlangin sa ating pinakamamahal pa President. Narito maminamahal na sabi pa ng ating pinakamamahal pa Jesus, kaya tayo gumagamit ng maminamahal ng mga ating panugtugin maminamahal na mga instrumento maminamahal. Nakasad po yan sa huling talata ng Psalms maminamahal.
Yan po yung mga simbalo na matutunog, maminumhal. Yung mga trompeta, maminumhal na ating ginagamit. Praise God. At ating minsan may mga trompet, maminumhal na ating ginagamit. Praise God. Ating mga gitara, maminumhal. Nakasad po yan sa mga huling talata ng Psalms. Praise God. Kaya lahat ng mga narito maminumhal. Kung tayo nakandahan ng praise God, tayo na po yung mag-umpisa na minumhal. Kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhatay ng ating pinakamalapit sa kanilang banal gawain. Praise God. Ay ating mga kapatiran na rin na naglalakbay sa mga oras ito, maminumhal, patungo sa iba't ibang banal gawain. Hindi lang po dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang lugar, sa Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin na nagsasagawa ng ating banal gawain. In praise God, lahat ng kapatiran na rin na naglalakbay, pag-ingatan din po ng ating pinakamalapit. Magkaisa na tayong manalangin, maminumhal, at mag-start na ng pagburi sa ating pinakamalapit. Magkaisa tayong manalangin muna, praise God, magbukas na yung panalangin, maminumhal, upang samahan lagi tayong patnubayan ng ating pinakamamalapit. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama Diyos, ang korsen kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras no, hallelujah. Sa nariyan, hallelujah, pag-ingat po sa ating mga kapatiran, hallelujah, nariyan pinarating na malhati, sa iyong banal gawain, maraming salamat po, pinakamalapit. Narito kami sa mga oras no, hallelujah, sa iyong banal na harapan, nakating punti po nariyan, nagkakaisa, na nagpapakumbaba, huminang habag, kapatawaran sa pagkukulang, pagkakamali, sa mo kami nang asumpuan ng bawat sa amin, nagkulang, nagkasala, malapay, patawarin mo kami, malapay Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo, na umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, idinadalain ko po sa pangkalatang panalangin po na may ginagalang Pastor Willie Saradalmeda. Praise God. Na rin halilang isang po ba yung double gawain sa simulain halilang sa yung pag-MC. Opening prayer, pagawitan ng Diyos ng solemn song, malapay sus, samahan mo kami, malapay sa halilia, sa yung pagpupuri, ibuhos yung matabi sa balang presensya, malapay sa halilia. Na rin din po, dinadalain ko po, alang isang rin po, malapay sa halilia sa bawat magpapatuto yung mga kapatiran ko pong bigay yung kanilang may pahayag ng mga buhay na patutuo upang sa lahat po may mga baguhan, lalo sa mga nanood po ng aming live webcast, na rin halang mga baguhan, malapit sila rin po yung makumberte at makasama po namin sa yung pagpupuri, malapit Jesus sa iyo, malapit sa hallelujah. At na rin din po, lang isang rin po, hallelujah, ang bawat awitin ng different choir, simula sa adult choir, children's choir, beloved youth and single choir, sa beloved finest choir. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri ng aming alay ng mga awitin, i-anoint mo itong malapit sa bilang daluyan, yung matabi sa malapit presensya, malapit sa halas. Na rin dinadalain rin po, hallelujah, lang isang mo rin po, magpapaliwanag po sa pagbibigay kasapong bagit handog upang sa lahat ng malapit na hindi pa po nakakasunod na sila na rin po ay makasunod sa iyong inuutos sa malapit na kasapong bagit handog na rin na pagpapalain mo sila na mas higit pa sa kanilang mga inaasahan ng mga pagpapala malapit sa Lilia. At lang isa mo rin po ang huling yugtong gawain ng pag-aaral Balselta, ikaw po magbigay ng pag-aaralan, hallelujah, ng aming talata na maririnig malapit sa mamayang hapon, malapit sa Lilia, na rin ito'y magpapatatag ng ang bawat isa sa amin sa pananampalatay sa iyong malapit sa Lilia. Pagpalain mo kami, pagpalain mo po ang banal gawain sa simulain ka sa matapos sa malapit sa Lilia, pagpalain mo kami malapit sa Lilia, lalo na ay mga kapatiran na rin na naglalakbay patungo sa banal gawain, pakaingatan mo, sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin na aming ginagalang mula Pastor Willie Saradalmeda Avenue. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras sa minumhal, tayo po muna yung mawit ng isang malmay na win. Bagat tayong magawitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamalapit sa hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako sasawang
purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, kalan mo'y pupuri. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan at katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y langsari sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya magsama ko Diyos sumingin. Puso ko'y masaya magsama ko Diyos sumingin. Okay ang pagmasdan ang kanyang tatawin. Ang isang pinupuri na ko'y masaya sama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayo. Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko. Diyos umibig. May pagmasdan kanyang tatawin. Ang isang pinupuri na ang pag-ibig na kita nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil ang sandal na kay Kristo'y manangin. Sa pabigat ng Diyos ay mapapagpig. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayo. Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayo. Diyos umibig. Okay na pagmasdan ang kanyang tatawin. Ang isang pinupuri na ko'y masaya magsama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadating sa langit tunay na tahanan natin. Handang makakapiling ang naunang pumanaw.
puso ko masaya. Kasama ko kayo, Diyos sumili. Puso ko'y masaya, kasama ko kayo, Diyos sumili. Kung mayroong pagkata ng kanyang hanabi, ang isa, pinupuri narito ako'y masaya, kasama ko kayo, kahit sa Diyos ay lumili. Ang pagdinamatan na nagbubuhat sa Diyos, ang sa sunod natin ay nagbubuto. Dahil na nasa natin na kay Kristo'y manalo, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayo, Diyos sumili. Puso ko'y masaya, kasama ko, Diyos sumili. Ay napagkata ng kanyang natin, ang isang pinumuli narito ako'y masaya, kasama ko kayo, kahit sa Diyos ay lumili. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayo, Diyos sumili. Puso ko'y masaya, kasama ko, Diyos sumili. Kung kayo napagkasta ng kanyang salita, ang isang pinupuri na ako'y masaya, kasama ko kayo, kahit sa Diyos ay lumili. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handog saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handog sila. O Kristo, tunay na nakilala, binigyan pansin ang isang katulad ko. Buhay na mga kasalanan ko, at ang lubos iyong binago. O Kristo, tunay na nakilala, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago ang kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang dating Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patunoon na dakila pag-ibig mo. Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad mo. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad mo. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago.
ganitong siya magmula na tanggapin kita ang buhay ko handog sigla o Kristo tunay na nakilala ka binigyan pansin ang sa katulad ko hinago ang kasalanan ko at patuloy na iyong hinago o Kristo tunay na nakilala ka binigyan pansin ang sa katulad ko at pagbilang sa iyong hinago. Meron akong nakilala isang tunay na kaibigan ang bigat niyang ikamahal hinaliw sa kalukuran umang siya sa puso ko hinagot niya ang buhay ko higulan taguan tunay na kaibigan ko ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal Jesus kang matatagpuan pag-ibig ay wala hanggan pumasok siya sa puso ko hinagot niya ang buhay ko ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko meron akong nakilala isang tunay na kaibigan ang bigat niyang minamahal hinalis sa kalukuran pumasok siya sa puso ko binago niya ang buhay ko ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal Jesus lang matatagpuan pag-ibig ay wala hanggan pumasok siya sa puso ko binagot niya ang buhay ko ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko di mo pa hala tunay na pag-ibig ay ako wala sa Diyos lamang di mo pa hala tunay na pag-ibig ay ako wala sa Diyos di mo pa hala tunay na pag-ibig ay ako wala sa Diyos lamang di mo pa hala tunay na pag-ibig ay ako wala sa Diyos ginawa pag-ibig tunay na pag-ibig at kanyang handang ibinigay para sa atin namatay dahil sa ating kasalanan ginawa tunay na pag-ibig Lord, tuloy at hangin di mo ba alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang di mo ba alam tunay na pag-ibig
ay nagmumula sa Diyos. Iyong mahal, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba wala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ang umibig ng mahal ng kapal, at laging nasa isip gabi araw sa Jesus. Alam ko mahal niya tayo at mahalin natin siya, at laging ay namiss ng presensya. Amen. Hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay naliligo, di alam kung paano ka matalo, mapigalang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtas sa para nato, at tanging ikaw lamang Diyos. Ngayon iyong ginanda, ano ang nataramay pa, di na sa'yo natandan mo ang biyaya sa aming Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtas sa para nato, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtas sa para nato, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtas sa para nato, at tanging ikaw lamang ang Diyos. At kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal kay Jesus, kung pumatay at tagpuan, pagkat siya ang buhay at nagmamahal, sino ba hihigit kay
wala na pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino mang hihigit kay Jesus. Wala na pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng matandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino mang hihigit sa kanya. Wala na pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino mang hihigit kay Jesus. Wala na pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Huwag ka nang mangabaho, si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat kay bayat ng ipamahal sa'yo. At sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na tinagay, tuwing para sa'yo. Ika'y magtiwala na buong kaluluwa. At sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Hanggang may dumatari sa puso, ito siyang naging. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay nagdalang ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya na nag-isang isang himala. Walang bagay na tinagay, gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takong sa puso'y kanya papuwin sa'yo. Manampalataya na nag-isang isang himala. Walang bagay na tinagay, gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takong sa puso'y kanya papuwin sa'yo. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat, di ka mamalas sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iwanan.
Lord, hallelujah. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na pinagkaya tuloy para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Handa nung sa puso'y kanya papawin sa'yo. Manampalataya bakit di tuloy para sa'yo? Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya papawin sa'yo. Okay ka ba ng tumakat, masaya ng buhay ko at sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri kay Jesus. Sa ito ang araw, naggawa ng Panginoon. Ang higanda ng umalas, ang iyong kasama. Tulad ng isang lumano, may liwanag na buhay ngayon. Galing din isang kalimat ng puro ng hirap at pagdurusa. Sa pag-isip kanya lamang at damang pagmamahal. Naging maganda umaga, gusto natin kasama. Siya ang tanggal ng kalutuhan. Sa piling may wala ng buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulahan. Ulang malay magdilim at gabiwin, nung may umaga may darating, nagtayo si Cristo kapiling. Siya ang tanggaan ng kalutuhan sa pilingan. May walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulang malay magdilim at gabiwin, may umaga may darating, nagtayo si Cristo kapiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, isiya ng buhay ko at isila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Jesus. Sapagkat ito ang araw, naggawa ng Panginoon. Gusto natin kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na buhay ko ngayon. Galing din sa kalimat ng puno ng hirap at pagdurusa. Sa pag-isip kaya lamang nagdamang pagmamahal. Naging matindang umaga, gusto natin kasama. Siya ang kagitaan ng kalutuhan. Sa piling niya may wala ng buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulay. Yes, Lord, hallelujah. Mula pa'y limat gabi, nung may umaga may darating, nagkaroon si Cristo kapiling. Siya ang daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may wala ng buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulahan. Mula pa'y limat gabi, nung may umaga may darating, nagdaang si Cristo kapiling. Siya ang tanggaan ng katotohanan. Sa bigay may wala ng buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulahan.
ulap man ay liw at gabi may dumating, may magabang darating dahil si Kristo kapiling sunod hanggang sa aking kahinaan. Oh, palakisin mo tunay, puso'y may kapayapaan, mahiga halangin ka oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal na duwain mo. Buhay ko magwakas habang ako'y iyong tinawa, iiwanan mo sa hirap, uuwi sa bayan ng Manila. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal na luwain mo. Buhay ko paglawakas harap ko'y iyong iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayan Manila. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo at di alam kung saan ang tungo, di manailan litong-litong sinurhan at Diyos ikaw na may dulo. Landas ko ay nasa kadiliman, biniyak ang nilalangkaran, hirap at lungkot ay laging asal, tila ba wala nang katapusan. Nang Kristo kapit na nagtatuan, lahat ng pinaparan, buhay ko'y dahil pinatunan, tunay sa Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y hatid na nagtatuan, lahat ng hirap pinaparan, buhay ko'y dahil pinatunan, tunay o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
liligtas. Sa buhay ko, si Kristo ang manghihawak. Tiwala niya rin sa ating lahat. Pag-ibig niya, lahing namamayan ko. Si Kristo, aking nagkakabuhay. Lahat ng hinaharap, buhay ko'y langit, hinaharap. Oh, Jesus, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo, aking nagkakabuhay. Lahat ng hinaharap, buhay ko'y langit, hinaharap. Oh, Jesus, salamat sa iyong pagmamahal. He'll never be up from the mighty way. He planted my feet on the Sabbath. And the reason why I sing and shout, oh, Jesus came down, down, down. Let the be up, he'll never be up from the mighty way. He planted my feet on the Sabbath. And it's the reason why I sing and shout, oh, Jesus came down, down, down. Let the be up, happy, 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 happy time, oh, praise God and praise Him, believe it to Him. I want you to know how happy and time. Well, I'm so happy, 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 happy time, oh, happy, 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 so happy, happy time, oh, praise God and praise Him, believe it to Him. I want you to know how happy and high. Well, I'm so happy, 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 happy. Oh, itado, oh, namana, huli ho sa akin. Hindi ko maunawan, lawak ng pag-ibig mo. Bilang magsasalamat ang iyang gusto. Minsan ako'y nagulat mo, nagkapagtatatago sa aking paglalakbay. Pag-ibig ko kailan may nagtapat sa aking lang. Sa salamat ang biyahan ko, dapat-dapat puri-puri tao doon ang kasi nakila pag-ibig ko para sa iyo ang aking kahiling. Ang buhay ko dati-dati puro nagtuluho, hindi alam ang pinagdaan, lalong higit ang patutunan. Nakilala kita sa katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulo mo'y pagsika ng buhay.
dakila, pasasalamat ang iyang tutunan. Dakila, pasasalamat ang iyang tutunan. Karapat-dapat ka, puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakila, pag-ibig ko at sa iyo ang aking awitin. Dakila, pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat ka, puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakila, pag-ibig ko at sa iyo ang aking awitin. Hindi ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalan, hindi ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kasalanan. At ngayon ako'y umawi ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin sa paglilingkuran ng tapat. Dakila, pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat, puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig ko at sa iyo ang aking awitin. Dakila, pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat ka, puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig ko at sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagod na. Doon ay hinaluluha, papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Bukilapit na mangyari at ako maghihuli. Kaya siya yun ang kapibig at saan ang ngayon sino'y makapil saan ang ngayon. Hinang ko ang langitigan na basta ko tao siyahan biwagan ang lahat. Sisisikat magpapit saan ang ngayon. Hinang ko ang langitigan na basta ko tao siyahan biwagan ang lahat. Siya'y sisikat kapag magpapit, hindi naman sasayang ang lahat ng napagod. At doon ay hinaluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata.
sa araw ngayon, sa'yo'y mangingin sa araw ngayon. Ilan ko, hanggang ikaw na. Basta ko, hanggang mo siya. Iwan ka sa lahat. Siya'y ka magpapahirap, magagawa na din ang lahat. Alam-alam sa Panginoon Jesus, sa bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At tayo magkasama-sama, iwan sinarin ang problema. Isang maganda kinabukasan, sa buhay na walang magagawa na din ang lahat ng bagay. Alam-alam sa Panginoon Jesus, isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magkasama-sama, iwan sinarin ang problema. Isang maganda kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa na din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, sa bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magkasama-sama, iwan sinarin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buhalawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buhalawa. Nagkaramang sa buhalawa. Nagkaramang sa buhalawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buhalawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang ay buhay? Di ba nagkaramang sa buhalawa? Nagkaramang sa nagkaramang sa buhalawa. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng gabi ko si Jesu, may kagalakan sa aking puso. I have to believe that in my heart, I have to believe that in my heart. When you set me free, I have to believe, I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. When Jesus set me free, I have to believe, I have to believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinatako, pabalik dito, humatay, hugaling at dadalhin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinatako, humatay, hugaling at dadalhin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa isasay, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa isasay, di nagbabago, wala naman magpakailan naman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang
magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan, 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 galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla mag-ikot ka sa Diyos, kung nais bigla mag-ikot ka sa Diyos, kung nais bigla mag-ikot ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kung nais bigla hawitan mo, kung nais bigla hawitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magkapat ka sa Diyos, kung nais bigla magkapat ka sa Diyos, kung nais bigla magkapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umuro, kasi Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umuro, kasi Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hindi ka pinagsiyanan, nawal ng katotohanan siyanan. Sa larangan ng tigmaan, walang iwang hindi tayo magsama ito. Lakad-lakad wag umuro, kasi Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo naglalabihan siyang naroon sa lahat ng tawag na utusay. Ang mga kababaihan siyang pangalaman, hayot wag kasama. Hallelujah! Lakad-lakad wag umuro, kasi katulad. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, hallelujah, He the name of Jesus. We have the sure victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, the penalty who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, go. We hallelujah, His song. Victory, victory, hallelujah, I'm free, just give me victory, glory, go. We hallelujah, His song, and oh victory, victory, hallelujah, I'm free, just give me victory, glory, go. We hallelujah, His song, and well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, healing, healing, praise the Lord, healing. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord,
hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, but by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. Who is mountain shall be removed? Who is mountain shall be removed? Who is mountain shall be removed? And by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. Who is mountain shall be removed? Who is mountain shall be removed? Who is mountain shall be removed? And by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad for Jesus. Well, I'm so glad Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. I will go into heaven, shout to the tune. I will go into heaven. I will go into heaven, shout to the tune. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul will be bound, be attacked. Bound, be attacked. Bound, be attacked. His soul will be attacked. Jesus, bound, be attacked. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's Bobby, my soul. See, show what Jesus said. Some people understand Jesus said so. It's Bobby, yes, Bobby, my soul. See, shouting what Jesus said. Some people understand Jesus said so. It's Bobby, yes, Bobby, my soul. See, shouting what Jesus said. Some people understand Jesus said so. It's Bobby, that's Bobby, my soul. See, shouting what Jesus said. Some people understand Jesus said so. It's Bobby, that's Bobby, my soul. He's shouting for Jesus said. Some people understand Jesus said so. It's Bobby, my soul. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written. Bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written. To bless his holy name. To bless the Lord, oh my soul. So that we can hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written. To bless his Palakpakan po natin ng malakas ang nagpasabi ng praise the Lord!
Members God, yung tapos sa minamahal ang mga paboring ang masyang awitin sa ating pinakamahal pa siyempre sa oras sa minamahal tayo patuloy sa gawin mga minamahal tayo dadako na sa inyong mga malumanay na awitin at ibinigay ang pagkakataon sa ating beloved brother June Dumundon. Members God, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Jan Aquino po sa pangunguna sa ating mga joyful na awitin. Praise God, hallelujah. At tayo po mga minamahal ay dadako po sa ating pong susunod na pag-awitan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang Solemn Song. Praise God, hallelujah. At bago po ang lahat, ako po ay magpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ganitong pagkataong ito na tayo po ay sama-sama magpuri at magluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At bago po tayo mga minamahal, darako po sa ating pong solemn awitin, tayo po mga minamahal magkaisang manalangin upang tayo samahan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Itaas po natin mga minamahal ating mga kamay, praise God, at ating purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Opo, dakil mapagpala naming Diyos na makapangyarihan sa langit, ang naming banal, mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, mahal na Panginoon. Sa mga sandaling ito, O Diyos, kami po, kamang banal, ay humingi ng patawad, O Diyos. Sa mo po kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa aming pong mga kahinahan, O Diyos, na pagbigyan po, mahal na Panginoon, bawat sa amin, aming mga kahinahan, O Diyos, amang banal. Linisin mo po kami, O Diyos, ng iyong banal na mandadugong umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa mga sandaling ito, O Diyos, hallelujah, sa gana aking wala kong magawa. Gamitin mo lamang po kamang banal, mahal na Panginoon, hallelujah. Ng isang itong Espiritu, mahal na Panginoon, kumilos sa aming kalagitnaan, O Diyos, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang manalangin po, O Diyos, kami po sama-sama sa una po dalangin po ng aming mahal na Pastor, Will Estrada Almeida, yung tang prophet, O God, hallelujah. Aming tinataboy at sinasaway lahat ang gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, in the name of Jesus, hallelujah, in the name of Jesus. Jesus is the sweetest name I know, and it's just the same, and His lovely name, and that's the reason why I love Him so. For my Jesus is the sweetest name I know. For all the glory shall be given unto Jesus, for He is one. When I am down, for all the glory shall be given unto Jesus, for Jesus is the sweetest name I know. Oh, Jesus is the sweetest name I know, and He's just the same, and His lovely name, and that's
sweetest name I know. For all the glory shall be given unto Jesus. For is the one who picks me up when I am down. For all the glory shall be given unto Jesus. For Jesus is the sweetest name I know. For all the glory shall be given unto Jesus. For is the one who picks me up when I am down. For all the glory, hallelujah, hallelujah, shall be given unto Jesus. For Jesus is the sweetest name I know. There's a gift who gives unto the Lord and sing praises to almost high, declare the steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the blown and the harp, and the melody of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy works, and thy works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. It's a good thing, thanks to the Lord, and sing praises to thy name almost high. Declare the steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the blown and the harp, and the melody of my life.
Lord, has been neglect by thy works, and the works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works. Oh Lord, mabuting bagay ang magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, O kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipapahayag ang kanyang kagandang loob dapat salin-salin at kudyapi sa makulay na awit ng aking buhay. Hallelujah, hallelujah. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di magkaroon. Hallelujah, hallelujah, may karumpanan, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di magkaroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa.
All my days I've been held in your hand. From the moment I will sing of the goodness of God. Hallelujah, hallelujah. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment when I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. And every day that I am able, that I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have laid me through the fire and darkest night. You are close like no other. Hallelujah, hallelujah. I know you as a father. I know you as a friend. I have lived and the goodness of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every way that I am able, and I will sing of the goodness of God. Hallelujah, hallelujah. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been here. Hallelujah, hallelujah. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the good. Hallelujah, hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. But every day that I am able, and I will sing of the good. Hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid. In all my sin and shame, in love you came and gave amazing
the nail-pierced hand, wash me in your cleansing blood. Now all I know, your forgiveness and embrace. What is the love seated on the throne? Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hand. Wash me in your cleansing blood. Now all I know, your forgiveness and embrace. What is the love seated on the throne? Hallelujah, hallelujah. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. When I am down, I know my soul's so worried. When troubles come and my heart burns me, that I am still and waited in the silence until you came and sit a while with me. You raised me up so I can stand the mountain. You raised me up to walk and stand
stormy sea. And I am strong when I am your shoulder. You raise me up from all that I can see. When I am down and all my soul's so weary, when troubles come and my heart burning, that I am still and here in the silence until you came and sail a while with me. Hallelujah. You raised me up, oh God. You raised me up so I can stand the mountain. You raised me up to walk in stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more that I can be. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up to walk in stormy seas. And I am strong when I am on my shoulder. You raise me up from all that I can see. When I am down and all my soul so worried, when troubles come and my heart burden me, I am still and waiter in the silence until you came and say the word with me. You raised me up so I can stand the mountain. You raised me up to walk in stormy seas. I am strong and I am on my shoulder. You raise me up to all that I can be. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up to walk in stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart
From the trusting child I was, simply knowing just because I am your father, I am your child, I am acceptable. You never change, and you never fail. I open my heart to embrace your will. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Hallelujah, hallelujah. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace you. Hallelujah, hallelujah. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace you. I love you, I trust you, Mother, Father. Rekindle your first love in me. I was there when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near, and there's something now that I want to hear. You will always be a child in my eyes, and when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize there will always be a child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you feel before
you need some love, my arms are open wide. And even when you're going on, I hope you realize you will always be child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Hallelujah. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. Though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize You will always be the child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be child in my eyes. Lately, I've been waiting but to live and right. But even winners can't get one in the fight. People say that I'm amazing and strong beyond the years, but they don't see inside of me. I'm hiding all the fear. They don't know that I come running home, that I fall down. They don't know you fix me up and no one is around. I drop my soul and cry for just a while. Cause deep inside is our home. The warrior is a child. And I'm afraid because his harbor is the best. But even soldiers need a quietness to rest. People say that I'm amazing and never Praise face regret, but they don't say the enemies that lay me at his feet. Hallelujah, hallelujah. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know what picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside is the hope. The warrior
don't know that I come running home when I fall down. You don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. Cause deep inside is sorrow. The warrior is a Lately I've been waiting that's right, but even winners gotta wanted in the fight. People say that I'm amazing, strong beyond years, but they don't see inside of me I'm hiding all the fear. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. 'Cause deep inside is sorrow. The warrior is a child. They don't know, hallelujah, that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I love my soul and cry for just a while. 'Cause deep inside is sorrow. The warrior is the God. They don't know that I can run home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. 'Cause deep inside is sorrow. Purihin ka lang Diyos, hallelujah. The warrior is a child. Hallelujah, hallelujah. They don't know that I come running home when I fall. Hallelujah. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. 'Cause deep inside is sorrow. The warrior is a child. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Every draw nigh to Him, He will draw nigh to you. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Every draw nigh to Him, He will draw nigh to you. To get a
a touch from the Lord is so real. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There is Jesus is coming again. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There is Jesus is coming again. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Every draw nigh to Him, He will draw nigh to you. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah, hallelujah. Bring mo na Panginoon. Hallelujah. There is Jesus is coming. It's coming again. Hallelujah. Hallelujah. There is Jesus is coming again. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka na wala. Hallelujah. Hallelujah. There is Jesus is coming again. Oh, hallelujah. Hallelujah. There is Jesus is coming again. Lord, how I marvel at your patience with me. When I think of all the foolish things I do, learning on my own understanding, when I go the wisdom straight from you. Thank you, Savior, for putting up with me. Thank you, Lord above, for your sweet love. May I remember every day and in every situation all you give to pay for my salvation. Oh, thank you, Savior, for putting up with me. Thank you, Lord above, for your sweet love. May I remember every day and in every situation all you give to pay for my salvation. Lord, how I marvel at your long-suffering love, how you wait for me when I choose my own way.
Yet you drove me back each time I go astray. Oh, thank you, Savior, for putting up with me. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, above, for your sweet love. May I remember every day and in every situation, all you give to pay for my salvation. Oh, thank you, Savior, for putting up with me. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, above, for your sweet love. May I remember every day and in every situation, all you give to pay for my salvation. Lord, how I marvel at your patience with me. When I think of all the foolish things I do, leaning on my own understanding, when I could have erased the street from you. Oh, thank you, Savior, for putting up with me. Thank you, Lord, above, for your sweet love. May I remember every day and in every situation, all you give to pay for my salvation. Oh, thank you, Savior, for putting up with me. Thank you, Lord, above, for your sweet love. May I remember every day and in every situation, all you give to pay for my salvation. And all you give to pay for my salvation. And all you give to pay for my salvation. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord, for give me a song. Those clouds stuck in the sky, over the heavenly realm. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend. He's a faithful friend. That's a faithful That's a friend. faithful friend. I can count on Him I can count on Him till the very till the end. very end. Those storm clouds stuck in the sky, over the heavenly realm. I just keep trusting my Lord, it will never fail. Oh, He's the lily of the valley. He's the bright morning star. Oh, He's the very soft in thousand. Everybody ought to know. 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 Oh, Jesus said, as for me, I will be home by faith and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you, oh Lord. I
behold that day. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you. As for me, I will behold thy face. Once my life is easy, all is satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. Then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus loves me, and consider me. It's been a great change. It's been a great change, great change, and a big, big, wonderful change in my life. Jesus loves me, and consider me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I could not find, no matter how I tried. Then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus loves me, and Jesus me. It's been a great change, it's been a great change, great change. Got a big, big, wonderful change in my life. Jesus loves me, and Jesus me. It's been a great change. The rest of bright, your love, that's so exciting. And you can have this life if you decide. The love can feel the lonely feeling. They'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the house and why. And he will give you more that you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is strong. You can experience something that is marvelous. And you can mighty hand. The rest of bright your life, that's so yes. And you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely empty feeling, or give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand Him, or try to comprehend the house and why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is God. You can experience something that is marvelous. And if you can, you can by the hand. Well, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world without a life at all. I know He is a Jesus, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus with me. He makes my happy heart sing. Happy in the morning, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world where life is no life at all. I know it's Jesus in me, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with me. He makes my happy heart sing. Walking in the service, living happy in the morning. Living for Jesus my King. Right up faith way, for victory. Right up faith way to the day. If you keep you still rejoicing as the troubles on us wave. Oh, let the time move out and let the faith move in. And let the soul ring out and let the joy begin. For without you, but you are sure to find a faith way to the day. Ride the faith way for victory. Ride the faith way to the day. If you keep you still rejoicing as the troubles on life's way. Oh, let the doubt move out and let the faith begin. And let the soul ring out and let the joy begin. From without the God you are sure to ride the faith way to
the rising of the sun till the time that it goes down. The name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down. The name of the Lord shall be praised. The Lord is the Lord of the nation. His glory is above the heaven. And He is the Lord our God, dwelling on high. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the sun that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is above all nations. Lord is above the heaven, and He is like the Lord our God, dwelling on high. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is above all nations. His Lord is above the heaven. He is like unto the Lord our God, dwelling on high. Joy is the flag in the castle of your heart, in the castle of your, in the castle of your heart. Joy is the flag and the flag and the castle of your heart, and Jesus is the president there. The lion is crying at the whole world, at the whole world, at the whole world. The lion is crying at the whole world. And Jesus is the resident there. We come to glorify His name. Wait. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ. the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus. Keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At ganon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganon din ako ibabati sa kanilang beloved children. Sa buong angkan ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Sa ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating beloved bisita, hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpuri, hallelujah. Sanging tayong sa pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. Tunay na minamahal, napakabuti ng Diyos, hallelujah. Hallelujah, tayo binigyan muli ng pagkakataon pang ating muling mapuri, sambahin ang ating Diyos na buhay sa araw na ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na minamahal na talagang nandyan ang grabing pag-iingat, grabing kalinga sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po na ang iyong pagparito ay hindi po disgrasya, bagkus ito ay grasya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya welcome na welcome kayo sa gawain pinakamamahal pang Jesus ng Jesus Miracle Crusade. Dito po'y pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Maging sa ating beloved viewers, hallelujah. Welcome po kayo mga minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal, talagang inyo pong makikita, minamahal, na talagang sa buong maghapon ating pupurihin ng dakilang Diyos. At ang itong bahaging ito ng pagbabahagi ng mga buhay na patuloy sa paring uri ng pagpupuri at paglulahati sa dakilang Diyos. Nandun ang mga personal na karanasan ng mga Kristiyano na kung saan minamahal dati-dati talagang magulo ang buhay, grabe mga karamdaman, grabe mga problema, hallelujah, na talagang wala ng direksyon ng buhay, na dati-dati mamamatay na lamang minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos na makakilala sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang dalangin ng beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, ang mga aming mga karamdaman, hallelujah, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito mong pagbabahagi, maging sa mga beloved bisita, beloved viewers, hallelujah. Bawat tatayo po dyan na magpapasalamat, wala po ritong binayaran, hallelujah. Tunay minamahal na lahat ng mga bagay na yan ay talagang ginawa ng dakilang Diyos sa aming mga buhay, hallelujah. Nandoon minamahal talaga mga grabing himala, hallelujah, na binigyan ng dakilang Diyos. Lahat din ay mga tanda, hallelujah, na ating nasumpungan ng buong katotohanan, hallelujah. Hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na kung saan, kung titignan natin ang kanilang mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, talagang kung titignan, napaka-imposible. Ngunit lahat ng mga bagay, posible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na magbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Ating pong i-direct to the point ang ating mga pagbabahagi, talagang upang ating magamit ng husto ang ating oras, minamahal, hallelujah. At talagang manalangin ng husto upang hindi mahadlangan ng hallelujah ng kaaway, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong pinaghahanda mga ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng mga buhay na patotoo na sila grabing mapapalad, minamahal, hallelujah. Ating po pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord. Pangalawa po ang ating beloved sister Beron Dumondon. Ang pangatlo po ang ating beloved brother June Sabangan. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Rosaline Suerte po. Amen, praise the Lord. Ang panglima po ang ating beloved brother na Sander de los Santos. Hallelujah. Pang-anim po ang ating beloved sister Aiza Corpus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po mapapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. At mangyari din po lamang minamahal, tanda natin, nandito tayo para purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya wag mo nating isipin yung ating mga problema sa bahay. Hallelujah. Talagang ano man ang mga problema natin minamahal. Kapag ka tayo sinsirong nagpupuri, pumapalakpak, umaawit sa dakilang Diyos, ang mga problema natin pag-uwi natin, lutas na yan ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya huwag natin ipagkait, maging ating mga palakpak na mahal. Kapag ka nakakapuntos ang ating dakilang Diyos, yung mga grabing mga himala, talagang grabe talaga ipalakpak natin minamahal. At walang makagagawa ng mga bagay na yan, kahit sino mang tao sa balat ng lupang ito, kung di ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya atin talagang
palakpak yung ating mga kamay minamahal. Huwag natin ipagkait kung sa mga basketball player nga. Dati noong tayo mahilig pa sa mga ganyan. Kapag ka nakakashoot, may hiyawan pa, may padyakan pa ng paa. Ngunit sigit natin papalakpakan at pupurihin ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sing and praise the Lord. Amen, praise the Lord. At hindi na po pagtatagal minamahal. Atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Marlon De Vera. At sundan po siya ng ating beloved Sister Beron Dumondon. Amen, praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Doble pagkalapabati na isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Weldes Radal Almeda, at lagi po natin inaalala ang mga turo nila sa aral. Ating po minamahal ginagala Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati rin ng magandang umaga sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na pastor workers sa dakong ito. At sa inyo po mga minamahal datihan man, isang palang umaga po. Salamat sa ating malapay noong mga minamahal. Muli sa pagkataon ito, aking maisa-isa ang kabutihan ng malapay noon. Way back 2013, mga minamahal, ako'y may karamdamang skin allergy, mga minamahal. At talagang nagpahirap to sa akin noon, mga minamahal, dahil kapag ako'y papasok ng paaralan, hanggang 5 tabo lamang aking maipangligo, mga minamahal, dahil kapag umatake yung aking sakit na ito, mga minamahal, ay talagang nakakasugat-sugat yung aking balat. Kaya napakahabding, mga minamahal, kapag ito'y nababasa, mga minamahal. Subalit alam niyo, mga minamahal, sa aking pagkilala sa malapay noon, maraming mga patuto ang aking narinig. Ako rin po, sa habang ng malapay nagkaroon ng parampalataya, isang gabi ng aming ulam, mga minamahal, ay hipon, kung saan noon ako allergic din, mga minamahal. Subalit alam niyo, mga minamahal, naparami yung aking kain, higit pa na kung noon ay matikman lamang, umatake yung aking karamdaman. Nung time na yon, nung gabing yun, mga minamahal, aking inuulam, nawala sa aking isip. At sinaway ako ng kuya, sabi niya, ba't ka kumakain yan? Di ba allergic ka dyan? Ang sabi niya. Subalit, alam niyo, mga minamahal, magmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras na ito, bagamat ako po'y kumakain na mismo, mga minamahal, ng anumang sipos, partikular na yung hipon, mga minamahal, at sa sawa ng bagong, yung aking karamdaman skin allergy, mga minamahal, ito po'y pinagaling na ng ating Praise the malapay Lord. noon. Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah. Salamat sa ating Diyos na buhay. Gayon din sa pagbagaling, mga minamahal, sa aking malapinsan, mga minamahal, sa kanyang, nung nagkaroon siya sakit na pas, mga minamahal, nung taon na din yan, mga minamahal, napunta na po siya ng mga gamot, maging albularyo, ay talagang nagpa-konsulta siya, mga minamahal. Dahil siya nangangayayat, nawawala ng gana kapag kumakain, mga minamahal, isinusuka niya yung agad at sabi niya, mas gusto niya lamang nakahiga sa folding bed, mga minamahal, sa higaan, ayaw niya na bumangon. Subalit nang siya po ay makadalo sa gawain malapay noon, linggoy po yun, mga minamahal, nung wala siyang ibang ginawa, kundi pumalakpak lamang, magpuri sa malapay noon, sumampalataya sa mga patutuo rito, mga minamahal, sa salita malapay noon. After ng malagawain nung linggong yan, tinanong ko siya, sabi ko, Kuya, kamusta ang inyong nararamdaman? Ang sabi niya sa akin, yung kanyang nararamdaman, mga minamahal, yan po'y inalis ng malapay noon, binigyan Praise siya the ng Lord. kalakasan. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating Diyos na buhay, Amen. Praise sa the kanyang kabutihan, mga minamahal. Gayon din rin po, mga minamahal, nung ako po ay talagang baguhan, mga minamahal, pinapasalamat ako sa malapay noon ang paghipo sa puso na aking mahal sa buhay mula sa panahon, mga minamahal, na hindi ako payagan na dumalo sa gawin malapay dahil akala nila ako'y napariwaram o mali yung aking naaniban dito, mga minamahal. Pero salamat sa panahon ngayon, mga minamahal, talagang sila rin po, mga minamahal, ay tinawag ng Pinoon, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng malapay noon. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko Hallelujah. mga pagkakataon na sila'y dumadalo sa gawain ng malapay noon. Amen. Salamat sa ating Diyos na buhay, walang matigas na puso kapag hinipo ng malapay noon. Nung ako'y nag-take, mga minamahal, ng exam po, mga minamahal, yung LET, Licensure Examination for Teachers, mga minamahal, hindi na po ako umatin ng review center, hindi upang pabayaan ang aking sarili. Subalit, kung paanong yung mga kapatiran dito, mga minamahal, ang sabi nila, sa alip na sila mag-review, mga minamahal, ang ginawa nila, mga minamahal, nagbabasa ng salita ng malapay noon, sila'y pinasa ng malapay noon. Yung ibang, mga Praise the minamahal, Lord. bukas na, umaga-umaga, maaga ang kanilang exam, pero yung iba nag-overnight pa rin. At mga minamahal, ang malapay na bigyan ng karunungan. Aking sinampalatayanan niyan, mga minamahal, noong 2017 ako yung nag-exam, mga minamahal, talagang after 2 months nang ako po yung magpag-take, mga minamahal, isa rin po ako sa kinabagan ipinasa ng malapay noon. Praise the Lord. Salamat sa Hallelujah. ating Diyos sa Hallelujah. buhay, sa kanyang kahabagan, kabutihan, mga minamahal. At noong 2018, mga minamahal, ako yung nagkaroon ng karamdaman, tuberculosis, mga minamahal, na kahit mainit ang panahon, mga minamahal, lagi akong naka-sweater, naka-jacket dahil pakiramdam ko, mga minamahal, lagi akong nilalamig. Alam niyo, mga minamahal, magbuhat nung gitara, napakibigat para sa akin, maglakad dito hanggang dyan sa likuran, hinihingal ako, mga minamahal. Subalit, alam niyo, mga minamahal, sa habang ng malapay noon, 2018 po yun, mga minamahal, ako yung nagkaroon ng karamdaman. Subalit, ang binigay ng malapay noon sa akin,
sa habang ng mga Panginoon ang parampalataya, pagtitiwala, pag-asa mga Panginoon, dumalo lamang ng dumalo, mga minamahal, nagtiwala sa kahabagan, kaparaan ng mga Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos na buhay. Amen. At gayon din, mga minamahal, aking lubos na pinapasalamatan ang kabutihan ng mga Panginoon nung nanganak aking malasaw sa panganay po, mga minamahal, talagang grabe po doon ko nasaksihan, hindi biro ang panganganak po, mga minamahal. Talagang dinala po namin siya sa ospital, mga minamahal, ng umagang-umagang, mga minamahal, hindi na po siya nakapag-almusal. Tuloy-tuloy na po yung pag-labor niya, mga minamahal, inabot ng tanghali at hanggang madaling araw, mga minamahal. Imagine, alas 12, mga minamahal, inabot. At kahit anong gawin, mga minamahal, talagang kahit anong pag-iri niya, mga minamahal, walang improvement, mga minamahal. Lalo lang siya napapagod, nanghihina. At sabi ng doktor, huli na lamang na gagawin nila ang paraan kung sakaling wala pa rin, ang gagawin ay talagang maaring cesarean session na lamang po, mga minamahal. Nung time na yon, walang-wala po kami, mga minamahal, lalo yung balik, wala pang trabaho, mga minamahal, dahil pandemic noon, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon, naroon aking mga magulang handang tumulong. Subalit, ang aming panalangin, kung lulubin ng malapay noon, ay bigyan parang kalakasan na aking malasawa, maipanganak ng normal delivery yung aming panganak. At alam niyo, mga minamahal, after 18 minutes, nung alas 12 yung mga minamahal, na sinabi nung doktor, mga minamahal, na talagang kung sakaling wala pa rin improvement, mga minamahal, ay talagang cesarean session na siya, mga minamahal. Biglang may umiyak na sanggol, mga minamahal. Praise the Lord, pagkain na pupuri. Dumatalay sa mga Panginoon. Yung pala, mga minamahal, sa habang ng malapay noon, talagang naisilang yung aming panganay na anak ng normal delivery. Salamat sa malapay noon. At bagamat, mga minamahal, na talagang dumating yung time, mga minamahal, wala pang isang araw, nalaman namin may karamdaman yung aming anak, mga minamahal, dahil pag siya umiiyak, nangingitim siya, mga minamahal, at chinek yung oxygen level sa kanyang katawan, bumababa, mga minamahal. Dapat sana sa 90 or 95 to 100, mga minamahal, ang normal, mga minamahal. Pero siya pag umiiyak, nangingitim, bumababa hanggang 50 po, mga minamahal. At nung makausap ko ang pedya, maging yung doktor, mga minamahal, sabi nila ang gagawin, i-admit siya at tutubuan, mga minamahal, maaring padaanin sa kanyang ilong o sa kanyang bibig patungo sa kanyang baga upang tulungan na yung kanyang baga ay may normal yung oxygen level sa kanyang katawan, mga minamahal. Binigyan lamang kami ng 24 hours o equivalent to 1 day, mga minamahal, dahil kung hindi at kung pabayaan namin yung mga minamahal ay baka ang aming anak mamatay, mga minamahal, after 1 day. Subalit ano yung mga minamahal, ang sabi nila sa dulo nung makausap namin ay walang kasiguraduhan. Baka nga yung during the process na suksok ng tubo sa kanyang ilong, baka ika-stop ng pagtibok ng kanyang puso. Subalit alam niyo, mga minamahal, sabi pa nila, kapag sakaling hindi niya masurvive yung mga minamahal, ay diretsong cremation, mga minamahal. Alam niyo, nung time na yon, kami sumampalatay sa malapay noon, itiniwala sa malapay noon, yamang wala din kasiguraduhan, mas malaki pa ang porsyento na sa iba pahamang mamatay. Alam niyo, mga minamahal, salamat sa malapay noon na talagang hindi lamang isang araw, mga minamahal, ang inihaba ng buhay na anak. Almost 1 month aming nakapiling, mga minamahal. Praise the Lord. Salamat sa Hallelujah, mga naging daan at para naman po upang yung dalawa kong kapatid, mga minamahal, ay nakasama rin sa paglilingkod sa malapay noon. Ang Diyos ang nag-aliw sa amin, mga minamahal, hindi biro. Noong mga panahon na yun, mga minamahal, mawalan ng anak po, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon, dakilang ating Diyos sa buhay at siyang nagbibigay ng tunay na pag-asa sa ating mga minamahal dahil walang ibang mahalagang bagay sa ating mga minamahal kundi ang makapiling ang malapay Jesus sa buhay na walang sa langit. At mga minamahal, yung taon na yun, kung kailan nawala yung aming anak, ay mga minamahal, isang mabuting pagpapala at mabuting balita, pagpapala galing sa malapay noon dahil pinagkalubuhan kami, mga minamahal, ng kasunod na sanggol, mga minamahal, at narito siya ating kasama, 1 year na po, mga minamahal, at isang buwan, mga minamahal, Praise mag-meet. the Lord. Salamat sa Hallelujah. malapay noon, ang Praise kalusugan, the Lord. kalakasan, kinahabang ng malapay noon, lubos namin pinapasalamatan, hindi man karapat dapat ang iyong lingkod ginagamit malapay noon sa kanyang balubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, kalulatian, kadakilang kapasalamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo lang ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Grabe mag-ingat. Grabe mga pagpapala. Hallelujah. Nagbumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Marlon de Veras, pinagpalang buhay na patutungan.
Grabing mga pagpapala, hallelujah. Grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Kahit alam niyo man, mahal, dati-dati nung kung saan, kung hindi lang tayo, wala lang tayo sa dakilang Diyos, napakahirap ang ganyang sitwasyon. Ngunit sa patuloy pagtitiwala man mahal at napakarami mga biyaya maging sa kanyang karamdaman na tuberculosis talagang grabe na ngayayat ng gusto noon. Ngunit talagang ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umalakpak katulad ni David. Umalakpak sa Diyos, umalakpak sa Diyos, umalakpak katulad ni David. Umalakpak sa Diyos, umalakpak sa Diyos, umalakpak katulad ni David. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatilit po tayo ng katayo na mahal. Hallelujah. At tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalang beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na lahat tayo laging sinasamahan. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Kailanman hindi nagpapabaya sa atin. Laging tayo inaaliw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Palakpakan pumuli natin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong binibigay buong pagkakataon, mga mahal, para po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Beron Dumundon. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamalapang ng Jesus po lamang. At ako rin po ay nagpapabot ng aking dubling paggalang po sa ating pong kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida at akin din pong sinasariwa ang mga buting turot aral ng ating pong beloved assistant Pastor Lina Cumuan Almeida at ang pagbati rin po sa lahat po ng sa buong Almeida family at sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat mga beloved kapatiran sa mga Panginoong Jesus. Praise God. Ako po'y lubos at pusang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa ganitong pagkakataon na ako po ay Kanya pong pinagpala sa oras pong ito upang ipahayag ang Kanyang kabutihan sa aming buhay. Praise God. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos kasi po mga minamahal, isa pong himala ang ginawa po niya sa aming pamilya, mga minamahal, nung itong taon lamang pong ito, mga minamahal, nung nakaraang buwan po ng March, mga minamahal, mga katapusan po ng March po noon, mga minamahal, nung ang isa po sa aking mahal na pamangkin, andyan po na nagkaroon po siya ng mga rashes sa kanya pong mga paa, mga minamahal, na kung saan po yung mga rashes na yan, mga minamahal, tuwing lumalabas po yan, mga minamahal, andyan po na grabe po yung sakit na nararamdaman ng aking mahal na pamangkin, na andyan po mga minamahal na nilalagnat po yan, mga minamahal, at andyan din po na pasantabi po sa kumakain na bawat isubo po niya sa kanyang bibig, tubig man o pagkain, andyan po na isinusuka po niya yan, mga minamahal, at umabot nga po ng 1 buwan yan, at andyan po na sa grabing hirap ng aking mahal na pamangkin, nasabayan po yan ng grabing sakit ng tiyan, mga minamahal. Ang akala po namin sa una, nung sumasakit yung tiyan niya, ay dahil po doon sa mga rashes sa kanyang paso, balit hindi po pala, dahil po nung may 1 buwan na pong sumasakit yung tiyan niya hanggang umabot na po dumating sa punto na hindi na po niya kaya. At andyan po na kailangan na po namin siyang itakbo sa doktor dahil yung aking pong beloved bayaw, andyan na po, grabe ang pag-alala, mga minamahal. Dahil yung aking pong mahal na pamangkin nung time na yan, andyan po na butot balat na po yan dahil po sa 1 buwan na wala pong maayos na kain, mga minamahal. At andyan po, nung pagdating po namin sa doktor po, doon po sa dako ng isang clinic lamang po yun, mga minamahal. Andun po na nung pagkasuri po sa kanya ng doktor po na pinahiga po siya tapos pinisil po yung sa may tiyan niya, andyan po na sa ayaw pong ang aking mahal na pamangkin, ayaw niyang yung pahawakan yung tiyan niya dahil grabe po yung sakit na nararamdaman niya. At doon na rin po nagkaroon ng suspect yung doktor po na hindi po pangkaraniwang sakit ng tiyan yun at kailangan na po namin siyang itakbo sa hospital po. So, nirefer po kami sa Nazareth, mga minamahal. At pagdating po namin doon, dahil po may request po yung doktor po na yung tumingin po sa kanya, mga minamahal, na kailangan daw po ng agarang ultrasound. At doon nga po, siya po in ultrasound. Nung time na yan, mga minamahal, andun po ako sa ultrasound room. Sapagkat sinasagawa po yung ultrasound, andyan po na nagpuri po talaga ako, mga minamahal, dahil andyan na rin po na kinakabahan na rin po ako nung time na yan. Dahil ayon po doon sa doktor na malamang na appendix daw yun, mga minamahal. So andyan po nung yung nurse po na nagsagawa ng ultrasound po sa kanya, andyan na rin po na nakita ko na rin po, nabakas ko po sa kanyang mukha, mga minamahal, na hindi yung
andun na po rin po yung pag-aalala mga minahal dahil po may nakita po siyang fluid doon po sa tiyan ng aking mahal na pamangkin na yung fluid na yun, wala po dapat daw yun sa loob ng tiyan niya. So nung time na yan mga minamahal, andyan po na sabi po nung nag-ultrasound po dahil hindi po niya makita yung appendix ng aking pong mahal na pamangkin. Sabi po niya na i-refer ko kayo sa isang surgeon na doktor, sabi po niya. At nung time na yan, ang aking mahal na pamangkin, gusto na po niyang umuwi sa bahay, gusto niya iuwi na lamang po namin siya. So balit hindi po kami pinayagan ng hospital dahil nung sinuri po ng yung surgeon doctor po, yung ultrasound, sabi po sa amin na pumutok na yung appendix niya at yung fluid na nakita po dun sa ultrasound niya, yun po ay nana at nagkakalat na po yan, nagumpisa na pong magkalat yan sa buong katawan niya at yan yung pong time na critical na po yung aking malapamangkin dahil anytime mari na po siyang malason dahil po nilalagnat na po yung aking malapamangkin. So balit, pinaghanda po kami ng 150,000. Ayaw po kaming palabasin mga minamahal ng hospital dahil nanganganib na daw po yung buhay ng aking malapamangkin. Kailangan na ng agaran talagang operasyon. At nung time na yan, andyan po, bagamat narinig namin yung nakakatakot na sinabi ng doktor, andyan po mga minamahal na nanampalataya pa rin po kami ng aking mahal na kapatid, yung mahal na ina ng aking mahal na pamangkin. Andyan na ibinigay pa rin po namin yung nagtiwala pa rin po kami sa ating dakilang Diyos. So balit nung aking pong tanungin aking mahal na bayaw upang siyang magdesisyon. Ang desisyon po ng aking mahal na bayaw, ilipat daw po namin siya ng Region 1 at doon daw po ipopera. So balit hindi po pumayag ang doktor dahil sabi niya po na ganun. Malayo pa ang Region 1 dito, sabi po na ganun. Kung itatakbo niyo ang bata, hindi kayo nakakasigurado, baka abutan ng daan abutan sa daan, mamatay yung bata. Sabi po na ganun. So balit, sabi ng aking mahal na bayaw na 150,000, saan tayo kukuha niyan? Sabi po niya na ganun. So, sa madaling sabi, pinagawa po ako ng waiver ng doktor po, pinirmahan ko po yan. Itinakbo po namin sa dako ng Region 1 ng aking mahal na pamangkin. So, balit nung malapit na po kami sa Region 1, dahil nakaupo po ako sa back ride po ng driver, nandun ako sa likod ng aking beloved bayaw. Alam niyo po mga minamahal, bigla pong may parang umudyok po sa akin na tanungin, kumustahin yung aking mahal na pamangkin kung masakit pa ba yung tiyan niya. At yun nga po sabi ko sa aking mga kapatid, kumustahin mo yung bata kung masakit pa rin ba yung tiyan. Tapos ang tinanong po mga minamahal na andyan po, sabi ng bata, hindi na masakit yung tiyan ko, sabi po niya. Kaya sabi ko nung time na sabi ko, huminto muna tayo, sabi ko, i-parking mo, sabi ko, tanungin natin yung bata, tanungin natin kung totoo ba na hindi na masakit yung tiyan niya. Dahil yung bata po, mga minamahal, nung dinala namin sa hospital, hindi na po niya maunat yung kanyang talagang talagang hindi po niya maunat yung katawan niya dahil sa sobrang sakit ng kanyang tiyan. At alam niyo po mga minamahal, pinababa ko po yung bata para masigurado na hindi na po masakit yung tiyan niya. Sabi ko, sige, bumaba ka, sabi ko, tumayo ka ng matuwid, sabi ko, at pinisil-pisil ko nga po yung tiyan niya, hindi na po masakit ang kanyang tiyan. Purihin ang ating pinakamamalapay ni Jesus. Praise the Lord. At alam niyo po Hallelujah, mga hallelujah. minamahal, ang aking malapamangkin, dahil po sa yung halos wala ng tubig yung tiyan niya dahil sa loob po ng isang buwan nagsusukan, pasantabi sa kumakain po, nagtatai, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung aking malapamangkin, grabe uhaw na naramdaman niya, kaya nagpabili po siya sa amin ng gusto niyang uminom, sabi ko tubig na lang, tapos sabi ng aking malapamangkin, yung gusto ko yung C2, sabi po, binilihan po namin ng C2, pagkainom po niya, hindi na po siya nagsuka mga minamahal, yung mainit niyang katawan, Praise yung the Lord. lagnat, nawala po yan, kaya sabi ko, iuwi natin ang bata, wag na natin dalhin sa ospital, pinagaling na siya ng ating dakilang Diyos. Sabi ng aking beloved bayaw nung time na yan, gusto ko makasigurado sa niya, sabi ko, kung dadalhin natin ang bata sa hospital, kung itutuloy natin ito, sabi ko pong ganun, dala-dala po namin yung resulta ng ultrasound niya, hindi na yan i-ultrasound, baka operahan na kaagad yan, sabi kong ganun, bubuksan yung tiyan niya, ilalabas lahat ng laman ng tiyan para lilinisin yan, dahil yun pong paliwanag ng doktor. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa aking beloved bayaw, maniwala ka, sabi ko, ito'y malaking himala, naghimala ang ating dakilang Diyos, ipinakita lang sa iyo, sabi ko, dahil alam ko hindi ka naniniwala na totoo ang Diyos na pinaglilingkuran
pinaglilingkuran namin. Amen. Alam Praise niyo the po Lord. mga minamahal, inuwi po namin ang aking mahal na pamangkin sa bahay. Inobserbahan po namin, hindi na po sumakit yung tiyan niya. Pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise God. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos. Maging aking mahal na pamangkin, nakasama po natin siya ngayon, nung 7 taon gulang po yan, mga minamahal. Andyan po na dinala po siya ng aking mahal na hipag sa dako po ng Region 1. Dahil yung aking mahal na pamangkin, andyan po na ang daming pasang lumabas sa kanyang katawan, tapos po putlang-putla siya nung time na pang titignan mo, parang wala ng dugo yung katawan niya, mga minamahal. At andyan po na nagdudumi po yan ng dugo at ng ilang araw, tapos po nun ang sumunod na dumi niya, mga minamahal, itim na po. So andyan po na nung ipinatingin po yan sa doktor, sa dako po ng Region 1. Sabi po ng doktor, kailangan i-refer daw po yan. Inexamine yung dugo niya, pero sabay po na, dahil po sa symptoms na nakita po sa kanya yung sintomas, mga minamahal, andyan po na, i-refer po yan na kailangan dalhin daw po sa dako ng Baguio dahil ipatingin siya sa espesyalista sa dugo. Mga minamahal, alam niyo po, nung time na yan, pinuntahan ko po ang aking mahal na pamangkin sa kanilang bahay at nadaanan ko po ang kanyang kalagayan na gano'n. Grabe, awang-awa po ako. Nagdesisyon po kami ng aking pong beloved husband na dalhin po namin yan sa pastoral house upang ipalihans. Alam niyo po, pagkalihans po sa kanya, mga minamahal, andyan po na ang aking mahal na pamangkin, sabi po sa akin, na sabi niya, Ate, sabi niya, malakas na ako, sabi pong gano'n, na hallelujah, praise God, purihin na ating pinakamamalapang Praise the Jesus. Lord, hallelujah, Alam niyo po, inuwi po namin ang aking mahal na pamangkin at andyan po, inobserbahan ko po yan, mga minamahal, araw-araw pinupuntahan ko po yan sa bahay upang obserbahan yung mga pasa na lumalabas po sa kanya. Alam niyo po, unti-unti po yan, nawawala yung mga pasa. Praise the Lord, At yung, hallelujah, hallelujah. aking pong mahal na pamangkin, unti-unti po bumabalik yung kanyang kulay, mga minamahal. At andyan po na maging yung sakit ng kanyang chandel. Namimilipit po yan sa sakit ng tiyan bago po namin dinala sa dako ng pastoral house. Nawala po yan at nagkaroon po siya ng ganang kumain, mga minamahal. At andyan po nung after 1 week, mga minamahal, na nawala po yung mga pasa sa kanyang katawan. Dinala po siyang muli ng aking mahal na hipag sa dako po ng, ibinalik po niya ulit sa doktor upang matiyak kung okay na po ba siya. At alam niyo po, sabi ng doktor sa kanya na kung ano pong ipinainom sa bata dahil ang sakit po pala niya, mga minamahal, leukemia. Dahil yung puting dugo niya, tinatalo na po yung pulang dugo, kaya andun po na nagsilabasan yung mga maraming pasa sa buong katawan niya. Alam niyo po, mga minamahal, wala pong gamot. Purihin ang ating dakilang Diyos. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamalapang Praise Jesus. the Lord. 7 Hallelujah, taon hallelujah. po, hindi po ako nagkakamali, 7 taon po ng aking mahal na pamangkin na yan nung nagkaroon po siya ng grabing karamdaman na yan. Ngayon po ang aking pong mahal na pamangkin, kung di po ako nagkakamali, running 26 years old na po. Purihin ang ating pinakamalapang Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Siya po'y lubusang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Maging yung isa pong pamangkin ko po ulit, kapatid din po nung aking mahal na pamangkin na yan. Ako po yung nakakasaksi, mga minamahal, dun sa mga karamdaman nila, mga minamahal. Sapagkat po, tuwing nagkakasakit po ang mga yan, hindi ko po kaya sa aking sarili na hindi ko sila asikasuhin, mga minamahal. So, andyan po nung, kung di po ako nagkakamali, 2 months ago, mga minamahal, andyan po yung aking mahal na pamangkin. Andyan po na, nahirapan pong huminga yan, mga minamahal. So, ipinatingin ko po ulit yan, mga minamahal, para malaman ko kung ano yung cause po, bakit nahirapan po siyang huminga. Yung pala, nagkatubig na po yung baga niya, mga minamahal, kaya napiktuhan na yung paghinga. So, andyan po, sabi ko, dumalo ka, sabi ko, totoo ang Diyos na pinaglilingkuran natin, dumalo ka, magsumamo tayo sa mahal na Panginoon, pagagalingin ka. Alam niyo po, tunay po, mga minamahal, pinagaling po yan ng ating dakilang Praise Diyos, the Lord. purihin ang ating Hallelujah, pinakamamahal pa Jesus, maging ang inyong abang lingkod, himala din po ang aking kamtan sa ating dakilang Diyos. Nung nandun po ako sa dako ng Cebu, way back 2010 po, ako po na-diagnose na mayroon po akong 4 na mayoma sa aking reproductive organ. Dahil po nagkaroon po ako ng pagdurugo na hindi ko naman po kabuhanan. So sabi ng aking pong beloved husband, sabi po niya na gano'n na, ipatingin lang natin yan sa doktor para alam mo kung ano bang dahilan bakit ka dinurugo ng ganyan. Alam niyo po, mga minamahal, dahil kabagan po ng ating dakilang Diyos, magmula nung kami po'y tawagin sa ministeryo pong ito, hindi po ako
ako umiinom ng gamot at ayaw ko po yung nagpapatingin sa doktor. So balit nung time na yan, pinabigyan ko po ang aking pong beloved husband. Sabi po sa akin, para pag pinagaling ka ng Panginoon, alam mo kung ano yung sakit mo, ano yung ipapatutuo mo, pasasalamatan mo yan sa ating dakilang Diyos, sabi po niya. Kaya yun po, ang minamanal, nagkaroon po ako ng masilan na ultrasound po at doon nga po nakita na 4 po pala yung mayoma ko. Ang advice po kaagad sa akin ng OB-GYN po na kailangan daw po na operahan ako, ipatanggal ko na raw po yung reproductive organ ko. Sa Pangasinan, anakan po yung tawag po dyan ata. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa doktor nung narinig ko po yan, dahil sabi po niya sa akin, pag hindi mo pinatanggal yan, lalaki yung tiyan mo na mas malaki pa sa 9 na buwan na buntis, sabi pong ganun. Alam niyo po mga minamahal, pagkarinig ko ng ganun, sabi ko, kabagan ng ating dakilang Diyos, so nagdalangit pagluhod ng ating ginagalang na malapastor po. Alam niyo po, hindi po ako nag-alala at hindi po ako nagkaroon ng takot bagkos. Isa lamang po ang pumasok sa isipan ko na yun po ang inudyok sa akin ng ating dakilang Diyos. Yung manampalataya at paubaya ko, ipagkatiwala ko sa ating dakilang Diyos, yung kalagayan ko. Alam niyo po mga minamahal po rin ang ating pinakamamalapan ni Jesus. Nagsumamo po ako sa ating dakilang Diyos. Pinagsisihan kung ano man po ang aking mga nagawang kasalanan na kung bakit ako po nagkaroon ng ganyang yung problema sa akin pong kalusugan. Alam niyo po mga minamahal, after 1 buwan, muli po akong bumalik sa doktor. Sabi ko, magre-request ako ng isa pang ultrasound dahil po wala na po akong naramdaman sa aking sarili, mga minamahal. Yung dati na may nararamdaman ako na parang mayroong bagay na nandyan sa loob ng tiyan ko, nawala po yun, mga minamahal. So, alam niyo po mga minamahal, nung check up po ulit ako, nag-ultrasound po ulit ako. Sabi sa akin ng doktor, Mrs., ano bang problema mo? Wala ka namang sakit, wala namang mayuma sa reproductive mo. Sabi po niya, yan po ay tinunaw ng ating dakilang Diyos. Walang doktor, walang operasyon po na nangyari. Yan po ay pinagaling, tinunaw po ng ating pinakamamalapang Isus. At pinupuri ko din po at pinasalamatan ng ating pinakamamalapang Isus. Maging aking mga mahal na anak, nakaranas po sila ng mga karamdaman, lalo na yung panganay ko po nandoon po sa dako ng Cebu, nung minsan na nagkaroon po siya ng karamdaman po na hindi po siya makatayo, grabing sakit ng kanyang balakang at paa, at andyan po na hindi makatayo, hindi rin makaupo ng, hindi po makaupo ng matagal. Tumawag po siya sa akin, umiiyak, sabi niya, dahil nasa opisina po siya, nasa trabaho po siya nung time na yan. Sabi niya, mama, sabi niya, grabe sakit ng balakang ko at paa, sabi niya, hindi ko mailakad, sabi po na ganun. Sige, sabi ko, pilitin mo, sabi ko, lumakad ka, manampalataya ka, magtiwala ka sa ating dakilang Diyos. Pumunta ka ng CR. Sabi ko po na ganun. Magpupuri ako, ililihans kita through cellphone. So, nagdalangin pagluhod ng ating ginagalang na malapastor. Alam niyo po, mga minamahal, pagkalihans ko, nagpuri po ako, inilihans ang aking mahal na anak. Alam niyo po, mamaya at maya, sabi ng aking mahal na anak, mama, biglang nawala yung sakit na nararamdaman ko. Sabi ko niya, purihin ang ating pinakamamahal pang Isus at aking pong pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala na amin pong nakakamtan sa araw-araw sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamalaping Diyos po lamang. Praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Veron Dumundon sa pinagpalang buhay na patotoo yan. Grabe yung pagpapala ng Diyos. Grabe. Hallelujah. Mga sari-sari, mga grabing karamdaman, mga mahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa buhay ng ating mahal na kapatid. Grabe mga karamdaman, mga mahal. Hallelujah. Napakapalad natin, mga mahal. Hallelujah. Dahil nasa atin ang ating dakilang manggagamot, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Halina kayo, manamahal, maglingkod na kayo sa buhay na Diyos. Kung mayroong po kayo mga grabing mga karamdaman, baliwala yan sa aming Diyos na pinaglilingkuran. Walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tunay na sa ating paglilingkod, manamahal, ay walang kalugihan. Puro grabing pagpapala mula sa Diyos. Hallelujah. Sa lahat ng mga pangailangan, manamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Rosalyn Suerte. Amen, praise the Lord po.
Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. ako'y nagpapabot ng dobling paggalang, pagbati, respeto sa ating kagalang-galang na pastor, Evangelist Wildes E. Almeida. At hindi natin pwedeng makalimutan ang turo at banal na turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa beloved children at sa buong angkan ng beloved Almeida family. Sa inyo, sa lahat ng mga gagawa, at ako'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Minsanan po ako rin po ay nagpapasalamat na ako'y mabigyan muli ng pagkakataon upang maipahayag ko rin kung ang kabutihan ng ating Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan din po ako'y nasa dambuhalang relino na aking nakagisnan. Nung una po talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga patutuo rin dito sa harapan, dahil ang alam ko noon lahat ng nagpapatutuo dito ay binabayaran, dahil ang naririnig ko at ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha at hindi sila gumagamit ng gamot. Ngunit yan ay binuksan ng puso isipan ko ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Nung una talagang ganyan na sinusundan ko pa yung gawain na ito, talagang nagdadalawang isip pa ako hanggang sa nagtagal na nagtagal. Nandyan ang paniniwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung totoo ka sa gawain na ito, sabi ko, magpakita ka ng himala sa aking buhay. Nandyan na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pinakitahan ako ng kanyang kapangyarihan. Kaya ako'y naniwala at nagtiwala hanggang sa sinundan ko ng sinundan at nagtagal, nagkaroon ng pamilya. Talagang hindi ako tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit isang araw talagang dumating ang panghihina bilang isang Kristiyano. Talagang nanghina rin ako sa aking pananampalataya. Talagang nandyan na tumigil ako ng 3 beses na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nag-Sunday Christian na lamang po. Sabi ko noon, dahil ako po'y may trabaho noon. Ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtagal yung gawain ko na yun. Ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012 po nung ako'y na-diagnose na mataas ang BP ko, na mild stroke pa po ako. Talagang nandyan na yung dila ko po, umurong na po siya. Nung naalala ko sa aking mga pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, habang ako'y nakarate sa ospital, talagang pinipili kong lumabas sa ospital. Magamat ayaw ng doktor dahil hindi daw stable yung aking BP, hanggang sa ako'y nakiusap na lamang na dahil sa bahay na lamang ako po magpapagaling. Ngunit pumayag siya, ngunit ako'y binigyan na lang ng maintenance ko. Ito yung inumin mo na gamot. Sabi niya, ito na lang yung panghabang buhay mo na iinumin habang ikaw ay nabubuhay. Baka sa susunod na atake mo, sabi niya, baka sa puso na yan, ikakitilan ng buhay mo. Sa akin, ako rin po ay natakot. Nag-take po ako ng gamot na yun. Talagang sinunod ko yung maintenance niya tuwing pagkatapos kong kumain, ako umiinom ng gamot lang para sa high blood habang ako'y dumadalo. Pero ganun pa rin yung pagdalo ko, talagang nandyan na pahinto-hinto. Hindi ako nag-overnight dahil ayaw ng doktor na ako'y mag-overnight, ayaw akong mapuyat. Ngunit nung sa tuwing magpapacheck up ako, naiisip ko bakit nagagawa ko ito samantalang may buhay na Diyos akong iniisip ko kung saan ako nagkamali. At sabi ko nung bago ako magpacheck up, talagang nandyan na nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ibalik mo lang yung dati kong kalakasan. Maglilingkod muli ako ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa ko habang ako'y nag-overnight. Talagang nandyan na lagi yung panalangin ko. Hanggang sa kahit na dumadalo ko, bago ako dumalo, talagang umiinom ako ng gamot noon. Talagang ganun yung nawala yung pagtiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa inisip ko na lang na mag-alay ako ng ayuno. Dati nang sinasabi ng kabilinan ng ating pastor na tayo mag-alay ng ayuno kung saan tayo
pagkakamali, manalangin, magsisi sa ating nagawang pagkakamali. Yun po ay sinunod ko hanggang sa ilang buwan na yun na laging ginagawa ko. Talagang pati yung gamot talagang hindi ko na ininom. Nilaga ko ulit yung aking kabalisan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtagal, hindi nagloon. Yun po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hanggang sa ngayon, tamasang-tamasa ko yung kagalingan na yun. Kaya ako'y nagpupuri, Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat dumaan din po yung pandemya, nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi Amen. maiksi Praise the ang Lord. kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang pag-ingatan ng ang ating mga pamilya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat din po. Nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sa motorsiklo po na nakadalawang beses na po ako na-aksidente yan. Ngunit yan ako'y pinag-ingatan ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpapala din po, nandyan din po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin dahil nung una talagang wala rin po kaming sariling tirahan. Ngunit yun sa patuloy ko na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, yun po kami ay binigyan ng tahanan sa dako ng pulo ng Cavite. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang awit niya, hindi man karapat-dapat, yun ay nirapat nating pinakamamahal ng Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Sabangan sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Lahat ng klase ng karamdaman, mga grabing karamdaman ay sa patutunan ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Nandun yung kanyang pagtaas ng kanyang bibi minamahal. At sa mga grabing pagpapala, tunay na walang kalugihan sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everything is provided. Hallelujah. At patuloy pinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng pangailangan, bahay, sasakyan, hallelujah, nandun ang karaming trabaho, lahat man pinoprovide ng pinakamamahal Panginoon. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran at kailanman talagang hinding-hindi nagkukulang sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minsan na pa minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumat sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Palakpakan mo na nakamamahal ang Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatay manamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalim beloved choir and beloved Bertrand. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. From the book of John, chapter 8, verse 32. And he shall know the truth, and the truth shall make you free. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. Shakas mafinggan te
Shackles to my feet, I gotta take him home. Shackles to my feet, I gotta take him home. Take him home, take him home, take him home. Shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chains so I can lift my head. I'm gonna praise you, I'm gonna praise you. The chords on my mind just signify the reason to believe that I can breathe. 'Cause you see us in my heart. Hold on, so I can look inside the reasons that I should be. Take it through the circumstance, shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you, just wanna praise you. You broke the chains so I can lift my head. I'm gonna praise you, I'm gonna praise you. Every time I'm wrong, I went wrong on time. So much pressure on me, and I know what's gonna lose my mind. But I know you want to see, and that I've only through strength. But I need you to know that you'll make me so no more. Shackles on my feet so I can dance. So I can dance. I'm just gonna praise you. I just praise you. Praise you. You broke the chains so I can lift my head. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. I'm going to rain, every night I'll say, but that is broken everything. So let me out right now. Shackles on my feet so I can dance. So I can dance. I just wanna praise you. Just wanna praise you. Praise you. You broke the chains so I can lift my head. I can lift my head. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. The shackles on my feet so I can dance. So I can dance. I just wanna praise you. I'm gonna praise you. Praise you. You broke the chains so I can lift my head. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. So I can dance. I just wanna praise you. I'm gonna praise you. Praise you. You broke the chains so I can lift my head. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. The shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. Just wanna praise you. You broke the chains so I can lift my head. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Take him off, take him off. Praise the Lord from the book of Matthew chapter 19 verse 26. But Jesus beheld and said unto them, with men this is impossible, but with God all things are possible. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. God, take control. To you I give my life, God, it's yours.
you. Jesus, I believe. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God, take control. To you I give my life, God, it's yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who heals and forgives. It's you, Jesus, I believe. You are God. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worship you. You are God. You're the God of miracles.
God that makes me whole. I will worship, I will worship you. You're God, you're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship, I will worship you. My soul longs for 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 you. Lord, puri po ang ating nagbilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Puri po ang ating nagbilang Diyos. God bless you po sa ating mga mawid, mga minamahal na pagkabuti, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah sa mga bata. Itong mga minamahal na tunay, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, turuan, mga bata, mga minamahal, hallelujah sa para sa hanggang sa kanyang paglaki, mga minamahal, hallelujah, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailanman hindi niya hihiwalayan, mga minamahal, purihin, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na punispo lamang, hallelujah, dobleng paggalang sa ating kagalang-galang mga pastor, Will Resada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral, mga minamahal ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, magiging po, mga minamahal sa kanilang, sa pagbati po, mga minamahal sa kanilang mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, baguan mano datihan, mga minamahal sa ating mga beloved Erter, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, sa pangansiyo po, minamahal ang ating beloved Ordin Preacher, Kuya Bobby Nir, mga minamahal, magiging po sa kanilang beloved daughter, mga minamahal, ating Vice Nir, mga minamahal, isang mawagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at muli, mga minamahal, hallelujah, tayo na po magpatuloy, mga minamahal, kung nakanda na po, mga minamahal, hallelujah, beloved sister Rosalyn Swerte, mga minamahal, hallelujah na po silang tinatawagan, mga minamahal, at maganda po ang mga awit, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Pagbati po sa dobling pagbati po sa ating kagalang-galang na Pastor Will D. Estrada Almeida at pag-alala sa turo't aral ng ating binamahal na Assistant Pastor Lena Say Almeida at pagbati po sa kanilang mga beloved children. Hallelujah. At ako po bumabati po ng magandang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Nakakilala po kami sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade sa dako po ng Baguio. Hallelujah, praise the Lord. Kasi po, noong time na yon, nung high school pa po ako, mga minamahalis, problema po ako ng aking beloved nanay. Hallelujah, praise the Lord. Kasi po, noon po, mga minamahal, mababa po talaga ang dugo ko. Punta na po sa leukemia. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa binabalik po ako ng aking beloved nanay sa dago po ng BGH para ipagamot. Hallelujah. Nung may kaibigan po siya sa dako ng Baguio, hallelujah, iniwan niya po ako doon at umuwi siya dito, hallelujah, praise the Lord. Nung bumalik po siya, hallelujah, mga minamahal, alam niyo po, nakita niya po yung streamer po sa dako po ng Burnham Park noong taon na yun, noong 1994, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nakita po namin mga kapatiran doon, mga minamahal, nagtatapaka po kami, mga minamahal, kasi po ang haba ng mga damit nila, hallelujah. Samantalang kami, mga minamahal, nung time na yun, nakapantalon lamang, mga minamahal. Akala namin kung ano yung nadaluhan po namin nung araw na yun, hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa nagmasid po kami,
Hallelujah. Tinapos po namin ang krusada ng ilang araw na yun, mga minamahal. Hanggang sa nung unang araw po, mga minamahal, nagpabautis po kami sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, sa kaparaanan, sa kadakilaan ng ating mahal na Panginoon, yung sakit ko pong yun, mga minamahal, yung dugo ko, hallelujah, naging normal na po yun, mga minamahal. Hallelujah. Hindi na po yung bumabalik yung mga marami po akong pasa sa katawan ko noon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po'y pinagaling niya ng lubusan noon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At nagpupurit, nagpapasalamat po kami, mga minamahal, kasi po nung umuwi na po kami dito, hinanap po namin ang gawain dito po sa dako ng Pangasinan. Hallelujah, dito po namin nakita sa dako ng San Carlos. Hallelujah. Hanggang sa nagpatuloy po kami sa paglilingkod sa kanya, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, nung kabataan po namin, hallelujah, medyo matigas ang ulo hanggang sa nawalay po ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ano yung mga hindi ko bisyo noon, mga minamahal, nagawa ko hanggang sa nagpagupit ako ng buhok ko, mga minamahal. Pero nung nagpagupit ako ng buhok ko, alam niyo, mga minamahal, dati hindi ako nagkakakuto nung maiksi na talaga yung buhok ko pag lalaki na, alam niyo, mga minamahal. Ang dami-dami kong kuto sa ulo ko, mga minamahal, hallelujah. Pero nung pinahaba ko na yung aking buhok, naalala ko yung kabanalan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung mga kuto ko, hindi ko po yan sinuyod, hindi ko po yan nilagyan ng kahit anong gamot. Kusa pong nawala, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At isa pa po, mga minamahal, noong 2018 po, mga minamahal, may nararamdaman po ako, mga minamahal. Dinugo po ako ng 33 days, talaga. Tuloy-tuloy po yung pagdurugo ko, mga minamahal. Malalaki pa yung lumalabas sa akin, mga minamahal. Hanggang sa nag-decide po ako na magpa-check up po, mga minamahal. Nagpa-ultrasound din po ako, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi ng doktor sa akin is, i-refer na raw niya ako sa espesyalista sa nephrologist kasi po malala na po yung gallstone ko. Kailangan na daw tanggalin yung aking gallstone. Tapos, treat na daw po sa buhay ko, hallelujah. Binigyan niya ako ng taning, mga minamahal, 6 months to 1 year, mga minamahal, hallelujah. Ang sabi ko sa doktor na yun, mga minamahal, nananampalataya po ako sa aking Diyos na aking pinaglilingkuran ay buhay. Sabi kong ganun, mga minamahal. Magmula nung 2018 hanggang ngayon, mga minamahal, buhay pa rin po ako sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dong kasagsagan ng pandemic, mga minamahal, alam niyo po, di bawal dumalo noon. May pinsan po ako na galing Baguio, kakakasal pa lamang niya po, mga minamahal. Hanggang sa nung time na sabi nila, pwede nang dumalo, sabing ganun sa amin. Naglakad kami sa gawain, magmula sa bahay hanggang sa pastoral, alam niyo, mga minamahal. Hinarang kami ng isang lalaki. Kakilala ko pa yung lalaking yon, kasama pa ng kuya ko at saka ng beloved husband ko yun, mga minamahal, hallelujah. Alam nyo, ang sabi sa amin, kung magpapatuloy kami na pupuntang pastoral, sabi niya sa amin, pagtatatagain niya kami. Sabi kong ganon. Sabi ng pinsan ko, halika na, umuwi na tayo, baka madisgrasya pa tayo dito. Sabi ganon. Alam niyo, mga minamahal, na nampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nalangin lamang po ako sa Kanya, mga minamahal. Humingi po ako ng habag. Alam niyo po, mga minamahal, lumapit po yung asawa niya sa isang lalaki. Sabi niya, papasukin mo na sila, bahala na ang barangay na mag-complain sa kanila, sabi nila ganun. Ang mahal na Panginoon ang gumawa ng paraan para kami makapuntas, makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time na yon, yung aking pinsan sa kayong kanyang beloved husband ay tumanggap po sila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hanggang ngayon, bagamat nasa dako na sila ng Cebu, mga minamahal, ay patuloy pa rin po sila na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Isa pa pong patutuko, mga minamahal, last August po,
Alam niyo mga minamahal, may nararamdaman po ako sa aking katawan. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, inudyukan po ako ng aking bilabod ate at saka ng aking bilabod husband na magpa-doktor, magpatingin mga minamahal. Bagamat labag sa aking loob mga minamahal, alam niyo, doon ko po nalaman na may bukol po ako sa aking ovary. Tapos, merong akong gallstone, ngunit maliit lamang siya mga minamahal. Hallelujah. Binigyan ako ng mga gamot, nirisatahan ako ng doktor, mga minamahal, iinumin ko raw po yun. Ang dami-dami dati, hindi po talaga ako umiinom ng gamot noon, mga minamahal. Hallelujah. Tinry kong uminom ng ilang tabletas, mga minamahal, pero sumasakit yung aking dibdib tuwing ako'y umiinom. Hanggang sa nag-decide ako, pinaubaya ko na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking karamdaman. Sabi ko, mabuhay, mamatay kay Kristo ay paginabang. Sabi ko, hallelujah, praise the Lord. Tinigil ko na po yun hanggang sa follow-up check-up ko. Hindi na po ako nagbalik, mga minamahal. Sabi ko, ipapaubaya ko na lamang sa iyo, mahal na Panginoon, ang aking karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit salamat sa ating mahal na Panginoon kasi po hindi ko na po nararamdaman yung pananakit ng tiyan ko. Hallelujah, praise the Lord. At saka yung pagdurugo ko mga minamahal, okay naman kahit sabihin nilang uoperahan daw ako, pero sabi ko ipapaubaya ko na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At sa pa po mga minamahal, yung aking beloved pamangkin is nandito po siya mga minamahal. Matagal na rin po silang nasave mga minamahal, kaso sa kabataan, nabarkada po sila hanggang sa umiinom sila mga minamahal. Hanggang sa napainsting po nung nakarang taon na may CKD na pala siya. Hindi siya naniniwala. Nagpatuloy pa rin siya sa mga pagbabarkada niya. Umiinom pa rin siya mga minamahal. Hanggang sa nung last week is nanghina siya mga minamahal. Hallelujah. Tapos, pina-check up nila sa doktor, mga minamahal, sabi ng doktor is urgent dialysis na daw siya po, mga minamahal, hallelujah. Is yung isang ate po namin is halos 6 years na po siyang nagdadialysis. Dinadala po namin siya dito sa gawain, sabi niya sa amin, hindi na raw po siya naniniwala sa miracle kasi tapos na po yun nung palaon ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya. Palagi niyang sinasabi sa akin na yung pamangkin ko daw yun, dalhin na sa ospital para i-dialysis. Hindi ko man lang masabi sa kanya na nandito siya sa pastoral, nagpapasting, hallelujah, papaubayan na lamang niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang kagalingan, karamdaman. Siguro mga minamahal, paraan na po to para manumbalik po sila sa paglilingkod. Isang paalala na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus para po sila ay manumbalik na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako mga minamahal. Alam niyo po yung beloved husband ko, kahit nakakilala na po siya, matagal na hindi po yan dumadalo mga minamahal. Ngayon lang po nagkusa siya na sumama, andyan po siya kasama ko na naglilingkod ngayon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Rosaline Swerte, mga minamahal, hallelujah. Grabing pagpapala, mga minamahal, hallelujah, na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah. Karamdaman, mga minamahal, hallelujah. Mahantong, mga minamahal, sa kamatayan, mga minamahal. Sila nagpunta ng bagyo, mga minamahal, upang siya ay paggamot, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos. Sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, nasa sinapupunan ka lamang ng iyong mahal na ina, mga minamahal, pinili ka na ng ating dakilang Diyos na buhay. Pagdating po nila ng bagyo, mga minamahal, imbis na doktor ang hanapin, mga minamahal, nabasa po nila ang stream paanyaya, nabasa nila, kung ikaw ay may karamdaman katulad ng leukemia, TB, diabetes, karamdaman na walang ng kagalingan, mga minamahal, at nung sila ay nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, sa unang pagluod pananalangin natin kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida, yung karamdaman ng leukemia, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Kanyan po katotoo, mga minamahal, hallelujah, ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan po natin ang ating dakilang Diyos habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, at maganda po ang susunod mga pasalamat, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved brother, Mark de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Search me, O God,
and know my heart. Try me and know my soul. Hallelujah. And see it to be and little way. Hallelujah. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, oh God, and know my heart. Try me and know my soul. And see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilang Diyos mo, ang minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, pagdakilang mo, minamahal. Hallelujah. Inaugulaw natin minamahal. Hallelujah. Let's welcome the Teach Miracle City International Merit the Beloved Youth and Single Choir San Carlos City Outreach, Pangasinan. Palakpakan muna natin mga ang ating nagpapos. Amen. Praise the Lord. There's a man on the corner who's been walking up and down the street. He's been homeless for a while, but he makes it to church each week. And he's thankful to wake up and take another bed each day. Might not think he has a reason, but if you listen close, he'll say, come alone and it makes it hard to even stand. And I find your hand to hold on to, and I realize everything is possible because of you.
like our God? None can compare. Who is like our God? He will rescue us when we call His name. He will rescue us, and we will bless Your name, O Lord, now until forevermore.
Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Pagtuloy natin gawin na natin na buhay. Walang sino man higit Nasa sa ating iyo. kaligtaan, mga minamahal. Higit sa iyo. Walang sino man higit sa iyo. Higit sa iyo. Walang sino man higit sa iyo. Higit sa iyo. Walang sino man higit sa iyo. Higit sa iyo. Sunod po rin ang aming dakilang sa isang buhay na palakpak mga minamahal para mo sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos. Napresyo po sa ating mga uwit, mga minamahal na pagkabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Napresyo po sa ating mga uwit, mga minamahal, hallelujah. Nandyan mga minamahal, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa tuwing tayo nagkagatipon, mga minamahal. Nandyan lagi ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal na pinapadama sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Rito, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Tayo po po magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Kung nakanda na po, mga minamahal, ating beloved brother Mark de la Cruz, mga minamahal, amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Na po pinagkaloob, mga minamahal sa ating beloved brother Mark de la Cruz, mga minamahal, at maganda po ang susunod na magpasalamat, mga minamahal, sa ating beloved sister Lisa Corpus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Unang higit ang pati, paglahati pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lamang. Amen. Praise the Lord. Paggalang sa ating kagalang-galang beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, at hindi natin makakalimutan na aral turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating beloved children, sa ating beloved Almeida family, at sa ating beloved workers na pinakasiluan po natin beloved Origin Pitcher, Bubinir, sa kanyang beloved daughter, at sa ating beloved elders po, kasama po natin ngayon. Ang sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatid, magandang tanghali sa inyo pong lahat. At ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapay noon. Hindi ko andyan po yung mahal, pahihag po ang kabutihan na ginawa na nating pinakamalapay sa aking buhay. Nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamalapay noon, nandiyan po yung mahal. Sa murang edad, nandiyan po yung mahal na pumapasok po ako noon may mahal. Pagdating ko sa bahay, nandiyan po ni mahal, nilagnat po ako. Hanggang sa patuloy po yung lagnat na hindi bumababa po yung mahal. At aking mahal kong ina, dinala naman ako sa hospital, pina-check up. Pero nandiyan po yung mahal. Hanggang sa nilabas ako ng aking mahal kong ina, check up lang. Sa patuloy na paghihina ng aking physical na pangatawan ni mahal, binalik na naman ako sa hospital dahil halos walang lakas yung aking pangakatawan. Nandiyan po ay mahal na sinuri ng doktor yung aking physical dahil mahina po. Hanggang patuloy po yung pamaga po ng aking katawan hanggang sa paa po ni mahal. Hanggang sa paggamot po ng doktor sa akin, kabilaan po, kaliwat kanan po yun mahal na may, hindi ko alam kung suero, dextrose, o kung ano yung gamot na yon. Pero nandyan po ni mahal na hanggang sa
sa panghihina ng aking katawan po na mahal, sinuri ng doktor pong mabuti yung aking naramdaman. May sakit po akong diabetes po na mahal. Hanggang sa patuloy na nanghina aking katawan po na mahal, hindi na po makulunok ng anumang pagkain o tubig man lang. Dinadaan na lang po sa suwera po na mahal para aking maibsan lang lumakas man lang ako ng mga ugat. Pero ako lang po rin na mapasalamat sa ating pinakamalapay noon. Nandiyan po yung aking mahal kong ina. Talagang nabahala po sila kung ano yung aking madat na kinagitnaan. At nandiyan po yung mahal hanggang sa patuloy na gamutan. At nandiyan po yung mahal hanggang sa wala na po kami pangkuhanan ng pambayad sa ospital. Lumalaki aming bill. Pero nandiyan po yung mahal. Ay pasasalamat sa ating pinakamalapay noon. Dahil may kapatid po kami na naunang nakakilala sa ating pinakamalapay noon. Aking mahal kong kuya. At nandiyan po yung mahal na kami po siniran po ng kabutihan sa ating pinakamalapay noon. Nandiyan po yung mahal na agad po kami hindi ka naniniwala sa ating pinakamalapay sa sinasabi ng aking mahal kong kuya dahil sa noon pa ni mahal talagang nanon din namin ng mga sinasabi nilang albularyo. Dinala ako sa mga albularyo pero wala pong hindi man lang naibsan yung aking naramdaman po ni mahal hanggang sa patuloy na paggagamot po ng doktor sa akin. Yung aking mahal kong inan po ni mahal, ang sabi mo nila may taling ng aking buhay ng 1 linggo. Pero mga dyan po ni mahal, dinalingan ako ng mga doktor. Pero dyan nilabas po rin ako ng aking mahal kong ina sa kalagayan na yun. Hanggang sa dinala po kami ng aking mahal kong kuya sa gawain po natin pinakamalapay ng sus. Hanggang sa pagkatapos, tinanggap po namin ng bautismo. Tubig sa ating pinakamalapay ng sus. Unang dalangin ating beloved pastor. Diyan po ni mahal ng aking sakit na diabetes po ni mahal. Ito po pinagaling po ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Praise God. Kuya, napupuri, napapasalamat sa ating pinakamalapay noon. Dahil sa karamdaman na yon, wala nang bunga buhay. Hanggang sa patuloy na pagdalo sa ating pinakamalapay ng Jesus. Nandiyan po ito po dinagdagan po na muling buhay na hanggang sa mga oras na ito. Kuya pupuri, napapasalamat sa ating pinakamalapay sa mga pagkakutang po namin sa mga labas po ni mahal, sa nagastos po namin sa aking paggagamot po ni mahal. Ito po pinalitan po ng binayaran po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kuya napupuri, napapasalamat sa ating pinakamalapay noon sa binibigay ng kalagayan sa physical ng mga tawan at sa aking mga pamilya. Kaya napapasalamat sa ating pinakamalapay ng Diyos sa mga biyayang pagpapala, higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamalapay ng Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Kapusyo po ating beloved Brother Mark de la Cruz Maya sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah. Ang gamot po, mga minamahal, ay hindi po pinagbabawal ng church, mga minamahal. So, balit mga minamahal, sabi, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Rosada Almeida, kung mayroon kang pananampalataya, mga minamahal, kung ikaw ay naniniwala na ang Diyos na iyong nakilala sa ministeryong ito, siya ang Diyos at nakilang manggagamot, mga minamahal. Hallelujah. Sumampalataya ka lamang, sabi ng Panginoon, at ikaw ay maliligtas. Hallelujah. Sa pangako yan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sa mga karamdaman, mga minamahal, marami na mga minamahal ang hindi uminom ng gamot, subalit sila'y pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Bago umakyat sa langit ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sinabi mga minamahal sa mga apostol, mga minamahal, na ipapatong niyo yung kamay sa may sakit at ang sakit ay gagaling, mga minamahal. Ang karamdaman ng ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, tuluyan ng pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay hanggang sa ngayon, mga minamahal, malusog at malakas, mga minamahal, na naglilingkod sa ating buhay na Diyos. Mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, tinatawagan sa ating beloved sister
Lisa Corpus, mga minamahal, sila na po ang huli ng pasalamat, mga minamahal, at magandang po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal sa ating Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y Hallelujah. nagpapabot ng dompling paggalang, pagbati sa atin pong kagalang-galang na Pastor Will D. E. Almeda. Ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ang aking pagbati sa lahat ng beloved children at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran na isang magandang hapon na po. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na may share ko po ang kabutihan at kamanghamanghang gawa natin pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay dahil sa aking teenage po mga minamahal, andyan nga po na hindi po normal ang aking menstrual cycle dahil sa isang taon po mga minamahal, ako lamang po ay dinatatnan ng 2 o 3 beses lamang po sa isang taon mga minamahal, which is hindi po normal bilang isang babae. Dinala ko po yan mga minamahal hanggang sa ako po yung mag 24 years old, hanggang sa ako po yung magkaasawa mga minamahal. Andyan po na dala-dala ko pa rin po yung bagay na yon. Ngunit andyan po na ako po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na bigyan po ako ng isang anak o ako po yung mabuntis na magiging way po na maging normal po lahat ng aking nararamdamang yon mga minamahal. At andyan nga po na sa unang dalangin po ng ating mahal na pastor, hindi po ito pinagkait sa akin ng mahal na Panginoon dahil after 1 month po ng aming kasal ng aking beloved husband, talagang ako po ay nabuntis. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po dahil hanggang sa aking pinanganak ang aking mahal na anak. Andyan nga po na hindi po naging madali sa akin dahil almost 24 hours po akong nagle-labor po noon magmula sa bahay hanggang sa dinala po ako sa hospital. Andyan po yung malakas na dugo na lumalabas po sa akin mga minamahal. Andyan po yung pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Habang nasa labor room po ako, andyan na nagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nakaluhod ng mga oras pong yun kahit na sinisita po ako ng mga nurse dahil baka mahulog daw po yung baby po nun. Ngunit andyan pa rin po na ako pinagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa pumutok po yung aking panubigan po noon. Talagang naglakad pa po ako papunta po ng delivery room mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil normal ko pong nailabas ang aking mahal na anak. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi lang po doon mga minamahal, na-discharge na po yung aking mahal na anak. Ngunit nagtataka po ako dahil yung pangalan ko ay wala pa po sa discharge. Andyan na nilapitan po ng aking mahal na ate yung doktor. Nalaman ko po yung dahilan na kaya hindi po nila ako ma-discharge dahil andyan nga po na sobrang dami po ng dugo na lumabas sa akin na naging dahilan po upang bumaba po yung aking hemoglobin at nais po ng doktor na ako po isalinan ng 3 bag po ng dugo noon, mga minamahal. Ngunit nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay pumirma po ng waiver bagamat andyan po yung panghihina ko po na konting lakad ko lang po talagang nandidilim po yung paningin ko at sobrang nilalamig po ako na nahihilo po ako noon mga minamahal. Ngunit andyan po yung pagsumamo ko at panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang ako po ay nakuwi sa aming tahanan. Andyan po yung aking pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa kadakilang kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na ibinalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking kalakasan. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himalang yan dahil yung pong ganun din po sa hindi po na normal na menstrual cycle ko, talagang ginawa pong normal po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganun din po nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil bago po kami nakakilala sa banal na gawain ito sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po yung napakagulong buhay po namin ng aming mahal na ama. Ang ginamit po mga minamahal na sobrang haba po nung pagtitiis ng aming pamilya dahil bagamat mga bata po kami, andyan na nakakadalo na rin po kami noon. Ngunit ang aming mahal na ama, andyan po ang kanyang katigasan ng ulo. Sobrang manginginom po yan mga minamahal. Hindi lang po basta-bastang manginginom dahil pagka ganito po mga minamahal na tag-ulan o may bagyo, hindi mo po yan makikita sa aming tahanan. Maliliit pa lamang po kami noon mga minamahal. Andyan po yung takot po namin sa kanya.
pag may bagyo, mga minamahal, hindi po namin siya mahanap. Andyan po siya sa mga inuman, mga minamahal. Andyan din po na pag uminom po yan, talagang alam na po namin ang mangyayari dahil nagkaroon po kami ng trauma. Kami pong magkakapatid sa aming mahal na mana dahil tuwing lasing po siya, talagang mayroon po siyang kaaway at hinahabol po siya ng itak. Sinusuntok po siya, mga minamahal, at sa aming murang edad po yun, mga minamahal. Yung kanyang mga kaaway, hinahawakan po namin sila sa mga damit at hinihila po namin sila na hindi po namin alam at iniisip kung ano po yung pwedeng mangyari sa amin. Nung mga oras na yun, sinasaway po namin yung mga kaaway po nila, ngunit nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan na hindi po kami nagsawa na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako po yung nagdalaga, mga minamahal. Year 2015 na po yun. Andyan po yung paalala sa kanya ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagkaroon po siya ng sakit sa puso. Doon lang po namin nalaman na meron po siyang sakit sa puso dahil gusto po ng doktor na siya po i-confine noon, mga minamahal. Ngunit ang ginawa po niya ay nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon at nag-alay po siya ng ayuno sa dakilang kahabagan nating mahal na Panginoon, sa unang dalangin nating mahal na pastor. Andyan nga po na siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon at andyan din po yung complete healing na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang sakit ng puso. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last Sunday lang po, mga nakaraang araw talagang nagkasakit po yung aking mahal na anak. After po niya, ako rin po yung sumunod. Andyan po na sobrang sakit po ng aking mga buto-buto noon, mga minamahal. At may isang gabi na talagang nahihilo po ako at naduduwal po. At feeling ko po, pag konting galaw ko talagang nasusuka po ako noon, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung Lunes po talagang andyan po na unti-unti pong pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kagalingan sa aking physical na pangangatawan. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi po karapat-dapat ay kanya po akong kinahabagan at maging aking mahal na anak bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Sa lahat po ng mga pagpapala at biyaya at pagpapala niya po sa amin, financially, physically, materially, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gabisyo po sa ating beloved sister Lisa Corpus, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal. Tunay mga minamahal ang ating Diyos na nakilala siya ang ating dakilang manggagamot, mga minamahal, karamdaman, mga minamahal na wala ng kagalingan, mga minamahal, dito lamang po mga minamahal sa Jesus Miracle Faith International Ministry sa panguna po mga minamahal nating kagalang-galang mga Pastor Well, Rosada Almeida, mga minamahal, yung mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, pinapagalingan ng ating dakilang Diyos dahil ang ating Diyos na nakilala siya itong Diyos na buhay, mga minamahal, hindi natin nakikita, subalit siya'y kumikilos sa ating buhay, mga minamahal. Ilan lamang po yan, mga minamahal, hallelujah, para sa ating mga bisita, mga sa ating mga live viewers, mga minamahal, lamang po yan, maminaw natin napakinggan ng maminaw, nagpasalamat, maminaw sa ating dakilang Diyos na totoong Diyos na buhay, maminaw ang hallelujah, ang pinakilala ng ating kagalang-galang mga pastor sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, kaya't ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen, praise the Lord, mga minamahal, at tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, habang pumaparito po, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga awit, mga minamahal, awitan po muna natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, amen, praise the Lord. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Yes, hallelujah. Puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat namang-dama ko sa aking inaawit, yes, nagbubunyi pati ang hil sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y atid na hindi kayang tumpasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya at magmula ng si Jesus ay makilala. Let's talk about Jesus, na King of Kings, lalo sa faith to all eternity. Yes, thank you, God. Hallelujah. I am the way, not to the last door. Let's talk about Jesus.
natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang kaya, inayaran ni Jesus. Sa Kalbaryo ay bahay tayo sa langit. Hanggang sa ating gospel, hanggang tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang kaya, inayaran ni Jesus. Sa Kalbaryo, sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, mag-aalagad sa itong hanggan. Doon sa syudad na hindi lalo lumalalagi. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat. Doon hihitang langit, sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay at masaya, wala nang malungkot sa kalangitan. Wala nang malungkot sa kalangitan. Wala nang malungkot sa kalangitan. Tunay at masaya. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ang ating kagilang Diyos na buhay na minamahal. Hallelujah. Iniling po minamahal ang bawat isa, mga minamahal. Hallelujah na tayo po minamahal dahil po ang ating pambungad na awitin, the Lord's Prayer, mga minamahal. Hallelujah po mga minamahal ay panalangin, mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Alam niyo po mga minamahal, isingit ko po mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po mga minamahal, mayroon pong isang kapatiran po natin mga minamahal. Nakita niya mga minamahal na habang itinataas mga minamahal, hallelujah, ang kamay mga minamahal ng mga awit, mga minamahal. Hallelujah, nakita niya mga minamahal yung isang anghel sa langit, mga minamahal, habang tumataas yung kamay ng mga awit, mga minamahal ng buhay ng ating dakilang Diyos na mag-aaral ng papuri. Alam niyo po mga minamahal, nakita niya mga minamahal yung trumpete ng isang anghel, mga minamahal. Hallelujah, hawak-hawak na niya mga minamahal, itataas na niya. Ganyan po mga minamahal, hallelujah, ang ating banal na gawain sa ministeryo ito. Totoong Diyos na buhay ang kumikilos sa ating buhay, sa ating mga sayang awitin, mga minamahal. Sinasamahan tayo ng mga anghel sa langit, mga minamahal. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Beloved Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Who
samba sa ngalan mo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig at nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, nilaliwan, nilalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig at nagtiwala sa sarili. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako at huwag ilalayo ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong una. Ang sabi ko, hindi ilalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y at nagtiwala sa sarili. At sa iyo
At huwag ilayo sa dakitang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo kami. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakitang pag-ibig mo. Patuloy natin gawin ang banal na presensya namin, banal na Panginoon, Panginoon. Itaas natin natin mga kamay, hallelujah. Habang nagsisumpungan natin ang banal, hallelujah. Presensya natin, Diyos, hallelujah. Nandito natin ka na gitna, hallelujah. Thank you, Lord God, hallelujah. Praise the Lord, Jesus. Praise the Lord. Give him our sing. Pag-ibig mo, ako'y Ibig mo! at huwag ilalayo sa dakitang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo. At huwag ilalayo ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakitang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo. Ako'y muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Kung ang pag-ibig ko'y nalangin, nagtiwala sa sarili, at sa iyong pagkakabay, ako'y nawala. Tulungan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko.
matanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Salamat po sa iyong Espiritu, dumadaloy sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Oh, pasalamatan ang Diyos, ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo na malakas sa ating mahal na Panginoon. Pagsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang hindi tayo talagang kinakalimutan ng ating malapit sa tuwing tayo nagagatipon. Nandiyan ang kanyang napakatamis na presensya na palagi nating nadarama. Amen. Amen. Iyan ang talagang pagpapala na kailanman hindi mabayaran ng salapi. Amen. Hindi po yan maminamahal. Alumakukupya, hindi po yan maminamahal. Hallelujah. Masasabi nating sabay-sabay. Ganitong gagawin natin. Diyos ang may akda na kapag tayo umaawit, seryoso na nakarating ang ating pagpupuri sa ating mahal na Panginoon doon sa trono ng kanyang biyaya sa kalangitan, ibinababa niya ang kanyang napakatamis na presensya. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay, isang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagsamba, ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, the end-time prophet of our loving and living God, our dearly evangelist pastor, Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories na ating beloved Mama Dear, our Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanilang mga beloved children, at sa kanilang children-in-law, great-grandchildren, sa ating pastoral workers, beloved elders of the church, lahat ng ating minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook, magandang araw, umaga, tanghali, gabi, anumang oras sa inyong kinalagyan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, magandang araw, gabi sa ating lahat. At sa hapong ito, maminamahal, bago natin makinggan ang pangangaral ng mabuting balita, patuloy nating ipaalala
itong kahalagahan ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog na ating pong mababasa dito po minamahal sa aklat ng Malakay, chapter 3, verses 7 up to 11. Sinabi rito, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ngunit inyong sinasabi sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa, sapagat inyo akong ninakawan sa mga tuwid bagay nitong buong bansa, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kapalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan, at aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo, at hindi nasisirain ang mga bunga ng inyong lupa ni malagasan man ang bunga nandi panahon ang iyong ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pagpalain po ng mahal na Panginoon kayong mga salita na ating binasa. Maliwanag po ito, maminamahal. Paulit-ulit man nating nire-remind ang bawat mananampalataya dahil marami pong nakakalimot. Yung iba, maminamahal, nakakasunod lamang dahil sa kapag sila'y mayroon. Kapag sila'y gipit na, wala na, ayan, ang naiisip, mangungutang, ang iniisip maminamahal, kung anong magagawa ng tao. Hindi nila nababalikan itong aral na ito po ay aral na dapat pagtuunan ng pansin ng lahat ng mga mananampalataya. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dahil maliwanag dito na ang lahat ng mga Kristiyano na pinagpala na hindi gumagawa ng mga bagay na ito, ang sabi ng banal na kasulatan, they are robber. Sila ay magnanakaw. Tayo ay magnanakaw. Ikaw, ako, tayo ay magnanakaw. Kapag hindi natin sinusunod, hindi natin ginagawa ang pagbibigay na ito. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. At ang sabi ng unang Korinto 4:2, maminamahal, ayaw ng Diyos ng kanyang mga anak masumpungang hindi tapat. Gusto niyang lahat ng mga Kristiyano ay maging tapat dahil nangako siya. Tayo po'y kanyang kunin sa sanlibutan ito, magbabalik siya. Ikaw at ako'y kanyang babalikan kung tayo karapat-dapat na magmana ng kanyang pangako. Ano ang kanyang pangako? Langit at buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ikasampung bahagi, handog maminamahal, para sa ating kaalaman, hindi po pag-aari ng ninuman yan. Ng tao, natin, o sino man. Hindi po pag-aari yan natin, itong ikasampung bahagi, handog. Ito po'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagi, ito'y banal, ito'y pag-aari ng Diyos. This is the Lord's. Ang sabi ng Leviticus 27:30, kapag ikaw ay hindi nagbibigay, ang sabi ng Malakay, ikaw ay magnanakaw. Masakit yata ito, maminamahal, kung atin lang intindihin ng mainam. Sino ba namang tawagin na magnanakaw? Wala, di po ba? Kaya kung ibig natin, ibig ng lahat ng mga Kristiyanong narito, na tayo po'y maging masunurin, dahil sinabi ng Biblia, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Tuparin daw natin ang pinag-uutos ng ating malamang. Tayo po'y umiibig sa Kanya. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Utos ng Diyos, ang ikasampung bahagi tandog, ang sabi natin binasang talata, dalhin natin dito sa kamalig. May mga pangailangan po ang ating banal na iglesia. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo po'y naging matapat, lalo na ngayon, hinaharap natin, kakaharapin natin ang hamon. Mayroon tayong Talipaw anniversary na this coming October. Mayroon pa tayong church anniversary, 50th golden anniversary sa Luneta. Kinakailangan ang mga Kristiyano ay maturuan ng maayos. Dahil wala naman po tayong supporter, wala naman po tayong maminamahal, inaasahan na susuporta, napakalaking gawain at pagtitipon yan.
Ang inaasahan diyan, maminamahal, ay mga Kristiyanong matatapat. Kung magtapat lang tayo, maminamahal, nung araw, ang ating mahal na pastor lang at ating beloved Mama Dear, assistant pastor, ilang mga manggagawa nagumpisa sa may Ordoha. Bakit ngayon nakarating ang gawain dito sa Pangasinan? Nandito ngayon, buong Pangasinan, ilang outstation po tayo na talagang narating. Dahil may mga Kristiyanong nagtatapat, nagbibigay ng may katapatan. So ang ibig sabihin, maminamahal, talagang tayo po'y pinagpalang lubos dahil yung mga naunang Kristiyano, way back 1975, hanggang ngayon, ito yung mga Kristiyanong pinagpala na ngayon maminamahal nagtatapat. Kaya nga pagtatayo po tayo ng mga bahay-sambahang ganito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano pa? Mayroon pong maintenance ang atin pong mga bahay-sambahan. Pag-aayos po ng ating mga CRs. Ngayon, maminamahal, katatapos lang po natin. Kahabagan lang ng ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo matutuluan. Naalala ninyo kapag nag-overnight tayo kapag umuulan? Pag umuulan, uulan din dito sa loob. Dahil ang ating pong unang mga nabiling mga yero ay nagkabutas-butas na. Ngayon, maminamahal, sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa mga matatapat na Kristiyanong ito, atin pong na gampanan, atin pong nami-maintain ang kanyang banal na iglesia. Yun ang sinabi ng ating mahal na Panginoon, subukin niyo ko sa mga bagay na ito. Manumbalik kayo sa akin. Actually po, yung salitang return unto me, ito pong ibabalik natin ay kasampung bahagi, handog na pag-aari ng Diyos. Hindi natin pag-aari ito. Ito po yung kanyang gagastusin. Ito yung kanyang gagamitin para ang ating maintenance. Mga sakyan natin sa pastoral, yun yung mga manggagawa, pag-maintain natin ang ating balay iglesia, bayarin sa elektrisidad, sa tubig, ano pa man maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, kinakailangang tustusan ito ng mga anak ng Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi naman pwedeng mahal na pastor, hindi naman pwedeng mga manggagawa, mga beloved babies, ang magpapadala sa atin. Naturuan na tayo. Amen. Amen. Naalala ninyo, maminamahal, yung aking pinaliwanag nakaraang overnight, nakaraang Miyerkules, nang sabi ko, maminamahal, may 3 tao na halimbawa ang binigay ang Biblia. Yung babaeng nasa Marcos 12:41 hanggang 44, babaeng balo. Yung babaeng walang-wala talaga. Yung kanyang ibinigay ay lahat ng anong mayroon siya. 2 mites. Nakita niyo maminamahal, ipinagyabang siya, pinagmalaki siya ng ating mahal na Panginoon. Sabi na malapay sa kanya, nakita ninyo, sabi niya sa kanya mga apostol, itong babaeng ito ang nagbibigay ng higit sa lahat na nagbibigay. Dahil maraming nagbibigay, sobra-sobra lang. Tandaan ninyo yung sobra-sobra lang, dahil mamaya balikan natin yan. Itong babaeng ito, lahat, pati yung mayroon siya, ibinigay niya. Yung bata na nandun sa John chapter 6 verse 1 up to 10, mayroon lamang siyang 5 tinapay at 2 isda. Hindi nagtira, ibinigay lahat dahil na problema ang ating malapay. Anong ipapakain sa 5,000? Paano magkasya sa 5,000 lalaki? Wala pa yung babae at mga bata. Pero hindi nagdadalawang isip ang bata, maminamahal, na magtira ng sa kanya, ibinigay na lahat. At lalong-lalo na si Sakeo. Naalala ninyo si Sakeo sa Luke chapter 19 verse 1 up to 13? Ang sabi diyan, maminamahal, si Sakeo talagang ibinigay ang kalahati ng kanyang kayamanan, 4 na beses pang ibinalik sa kanyang mga naniningil na singil na sobra-sobra. Itong 3 itong binigay na halimbawa ay sapat na para ating tularan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung bata na nagbibigay, minumultiply yung kanyang binigay. Naging ang fragments, yung sobra lang po, sobra pa sa napakain, yung 5,000 na kalalakihan ay 12 basket na punong-puno ng tinapay at isda. Paano po yan na multiply? Sa pagbibigay, kapag ikaw ay nagbibigay ng may katapatan. Nakita ninyo yung mga Kristyanong nauna na pinagpapala na ngayon, walang-wala sila. Ang sabi nila, maminamahal, hallelujah, dati-rati, kubo-kubo, butas-butas ang kanilang tahanan. Walang-wala sila. Pero ngayon, maminamahal, iniangat ng ating mahal na Panginoon dahil sa katapatan, sa pagbibigay. Kinakailangan po, may quality ang ating pagbibigay. Sundin po natin. Pag nagbigay ka na kung ano lang mabunot sa iyong bulsa, hindi po pagtatapat yan.
Ang gusto ng ating mahal na Panginoon na pagtatapat, yung sinabi niya, binanggit ng ika-10 bahagi at handog. Dalawa po yan. Ika-10 bahagi, meaning 10th part of whatever you earn. 10 bahagi ng iyong kinikita, arawan man yan, isang linggo man yan, kinsinas katapusan, lahat ng tatanggap mo, 10% is the tithes na tinatawag. Yung offering, maminamahal. Yung offering, ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung hiningi na Panginoon na ika-10 bahagi. Ito po ang sinabi ng 2 Chronicles chapter 20, verse 20. Pakinggan ninyo ang utos ng ating Panginoon, pakinggan din ninyo ang sinabi ng kanyang propeta. Sinabi ng propeta ng Diyos, para masunod natin ang may katapatan, may kalidad na pagbibigay, tumbasan natin another 10%. Yung 10% na ikapo na pag-aari ng Panginoon. Kaya pag binalik mo, 10% lang ngayon, nagbibigay ka ng 10% lang, wala ka pang binibigay. Dahil binabalik mo lang yung pag-aari ng Panginoon. Pag nadagdagan mo yan ng another 10%, naging 20% na, yung 10% pa lang ang naibibigay mo sa gawain ng Panginoon. Pero standard na po yan, dahil yun na po ang sinabi ng propeta ng Diyos. Kaya nga, maminamahal, hindi tayo nakukontinto sa 20% giving. Pero katanggap-tanggap na yan. Yung ibang Kristiyano, talagang dinagdagan na yan, naging 30% na, 40% na, 50% na. Kaya nga, lagi nating pinapaalala yung mga kapatiran natin, maminamahal, na pinagpapala. Sabi ng ating assistant pastor, may nagkrusadang na Amerikano doon sa Amerika. May lumapit na bulag, maminamahal na pulubi. Nagbigay sa kanya ng $2. Ang sabi ng pastor, hindi ko kayang tanggapin yan. Ako pa nga ang magbibigay sa iyo dahil bulag ka. Ang sabi ng bulag, sabi ng Diyos, ibigay ko sa iyo ito. Binigay na at napilitan siyang tanggapin. Nung matanggap ng pastor yung $2 na binigay ng bulag, karakadaka, nagtatalon yung bulag dahil nakakita po yung bulag. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa atin dito, maminamahal, nung masunod natin ang 20% giving, inangat tayo ng mahal na Panginoon. Pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Eh, how much more kung ating pangdagdagan? Amen! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At pagsabi ng praise the Lord, anong mga patutuo natin? Yung mga pera nila, maminamahal, na iwanan sa tricycle. Hindi basta-bastang pera, 400,000, 600,000, more than enough na talagang pangapital. Ang sabi nila, kung hindi totoo ang pagbibigay ng may katapatan, purnada na yung aming pangbayad sa aming mga materyales. Pero totoo ang Diyos, kapag nagtatapat ka, iingatan ka, patnubayan ka, pagpalain. Sabi ng Biblia, lahat ng hipuin ng iyong kamay. Lahat ng hipuin ng iyong kamay. Pasaganain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Pasaganain ka o vertikan ka na masaganang pagpapala. Grabe maminamahal ang pangako ng mahal na Panginoon. Kaya ang ating minamahal na mga kapatid na nakasubok na dito, sabi nila, dati-rati, hindi man lang kami makabili ng anumang bagay na gusto namin. Isang taon, nagkasakit. Talagang ang sabi ng kanyang pamilya, wala ba talaga kayong pera para ikay tustusan, para ikay gumaling? Nagtiis sila, maminamahal, laging matapat sa lahat ng kailangan tinatangkilik, umasa sa ating mahal na Panginoon. Sa pagtatapat, mayroon tayong mapapala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pagkatapos ng isang taon, kasunod na taon, dumating na ang pagpapalang inaasam-asam ng ating mga kapatid. Gumaling na ang kanilang karamdaman, pinagpala pa ang kanilang trabaho. Kaya ang sabi nga natin dito, maminamahal, hindi kami nangangaral na walang patutuo at walang patunay. Ang pangangaral namin, maminamahal, sabi ng Apostol Pablo, ay may pruiba at may ebidensya. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng mahal na pastor nung araw, darating ang araw, ang pastoral house natin sa Novaliches, gawin na lang paradahan ng mga sasakyan ng mga manggagawa. Samantalang nung araw, ang ating sasakyan, yan lang, kagaya lang ng puti na yan, na Ford Pera. Doon sumasakay ang mahal na pastor, doon sumasakay ang mga worker, ang ating mga instrumento. Pero ngayon, maminamahal, nagkatotoo ang sinabi ng mahal na pastor. Kaya kapag sundin natin ang utos ng Diyos at sinabi ng kanyang propeta, pasaganain ka, pagpalain ka. Dahil sinabi ng Biblia, hindi ko sinasabi ng aking mga salita na ito'y hindi gagawa at babalik sa akin na walang importansyang nangyayari.
Kaya nga kapag tayo nagpapatotoo, maminamahal, liwanagin natin yung ating patotoo, lalo na sa ating pagiging matapat na pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, nang ma-challenge yung ilan. Dahil hanggang hindi ka matutong magtapat, sabihin ko sa iyo, kahuli-huli ang salita ito, sabihin ko sa inyo, maminamahal, hindi mo makita ang langit, hindi mo makita at matanggap ang pangako ng Diyos. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Diyan maminamahal yung pangatlo, may kaginhawaan na ang iyong kaluluwa kapag ikay naging matapat. Si Sakeo, sabi ng mahal na Panginoong Jesucristo, during his earthly ministry, dumating ang kaligtasan sa pamamahay na ito dahil ikaw din naman ay anak ni Amang Abraham. Dumating ang kaligtasan sa bahay ni Sakeo dahil sa pagtatapat ng pagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi tandog. Kaya maminamahal, ang sabi ng Biblia, prove the sincerity of your love. Patunayan ninyo ang sinseridad ng inyong pagmamahal sa Diyos. Hindi po sa bibig, hindi po sa salita, kundi sa gawa at katotohanan. Bawat 1,000 ang 200 minimum. Bawat 10,000 ang 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung 100,000, 20,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag mong isipin yung iyong binigay na 20,000, 2,000, 200, 20 pesos. Yung binibigay mo, huwag mong isipin yan. Dahil ang Diyos hindi nag-iisip sa iyo kung anong kanyang binibigay. Yung hangin na nilalanghap mo, yung kalusugan, kalakasan, yung araw kapag sumikat yan, para sa iyo yan. Amen? Ang ulan, kapag umulan yan, mga pananim natin, ayan, dinidiligan ng mahal na Panginoon. Hindi natin kayang mabayaran. Hangin na lang, hindi mo kayang mabayaran ng hangin. So, kailangan nating sumunod. Kung ibig natin, masumpungan ang pangako ng mahal na Panginoon, ibigay ng may katapatan ang ating ikasampung bahagi tandog. Narito po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob, nang yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus.
bless you po, Sir Nasrich, instrumentalist. Asa na po yung ating mga children's choir? Dito na po tayo sa harapan dahil sama-sama na tayong makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Welcome po muli ating beloved elder, beloved Brother Jubes, fresh from France, maminamahal. Tayo po natin tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mga aral ating beloved elder, Brother Juben Pereira. Praise the Lord. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumalayin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa Diyos. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ng mga Panginoon. At tunay yung amal Panginoon, dumadalayan kami at papasalamat sa pagkakataong ito at sa pananadalayan aming ginagamit. Minabal-Banglista with Estrada Almeida, humingi kami kapatawaran sa mukha mo subukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tignan namin kung pagkasala ko tayo puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, sa iyong pag-aaral salita, langisan mo yung salita, pitabang lingkod sa ganang akin, wala akong magagawa. Basahan lamang, alika po lamang sa harapan, with gamitin mo dalawa papalang espiritual sa iyong mga milang kapatid sa dako ito, lalo ang pumami ng mga bisita. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway, we come to cast out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo, mga minamahal. At ating pong pag-aralan ng salita ng ating mahal na Panginoon. Mga po lahat sa pandalangin ay sa kapunan ng kapentulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumabati sa magandang hapon na po sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang at minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor, respect sa ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating mga Biblia at ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Awit, ang kabanatay 77, ang talatay 11 hanggang 12. From the book of Psalms, chapter 77, verses 11 up to 12. Amen. Praise the Lord. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po 77 at ang talata po ay 11 hanggang 12. Ito pong sinasabi, babanggitin ko ang mga gawa ng Panginoon sapagkat alalahanin ko ang mga kabagabagan mo nang una. Bubulayin ko ang lahat ng iyong gawa at magmumuni tungkol sa iyong mga gawa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Bawal matulog ngayon, mga minamahal, dahil umagang-umaga. Amen. Overnight, okay. Pero ngayon, mga minamahal, dapat gising na gising ang mga anak ng Diyos. Ang sabi dito, mga minamahal, babanggitin ko ang mga gawa ng Panginoon sapagkat aalalahanin ko ang mga kabagabagan mo nung una. Bubulayin ko ang lahat ng iyong mga gawa at magmumuni tungkol sa iyong mga gawa. Ating pamagatan, mga minamahal, pag-aaralan, serving passionately the Lord. Alam po niyo, mga minamahal, pag sinabing serving God with passion, yung word na passion, ay ito yung mga minamahal na sabi nga, na yung ating pong pagpapasalamat, ang ating pong pagpupuri will become sweeter, mas masarap na samyo sa harapan ng Diyos if it will be delivered with passion. Kung ating ibibigay ito ng grabe. When we speak of passion, mga minamahal, yung word ito sa kantong salita, mga minamahal, ito daw po, mga minamahal, yung pagkahumaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Other term is yung pagka-addict.
so to say. Amen? Mas maganda nang tawagin kang adik sa paglilingkod sa mahal na Panginoon kaysa adik doon sa masamang droga. Amen? Amen? Sometimes sinasabi, baliw ka, ginaganon-ganon nila tayo. Baliw ako sa mahal na Panginoon. Ikaw, saan ka nababaliw? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang point dito mga minamahal, pag sinabing passion, mga minamahal, ito na yung bagay na kung saan matinding pagnanais. Amen? When you serve the Lord, when you say, thank you, Lord, there's that inner force within you na gusto mong ipaabot talaga ito sa mahal na Panginoon. Hindi pwedeng malamyang, hallelujah, praise the Lord. Hindi mo pwedeng palutay-lutay na, thank you, Lord. Hindi pwede. Nagta-thank you, Lord ka, pero inaantok ka. Hindi pwede. There should be a passion in it. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung baga sa pagkain, mga minamahal, you're craving. Talagang gustong-gusto mong gawin ito, mga minamahal. Amen? Lahat ng may passion sa paglilingkod sa Diyos, pumalagpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Pag ginawa daw ito, mga minamahal, ang sabi diyan, passion drives our desire to push serving the Lord despite the hurdles. Ito daw po mga minamahal, kapag tayo po yung may passion sa ating pong paglilingkod sa mahal na Panginoon, despite may mga pagsubok sa buhay, may mga hadlang, amen, may mga trials tayo, we keep on pushing, tuloy-tuloy ang mga anak ng Diyos. Kaya nakita niyo mga minamahal, may mga tao, Kristiyano naglakad kanina, pero nagpapatuto, pinagpala ako ng Diyos. Sa mata ng tao, paano pinagpala yan? Di pa masahe, wala. Amen. Pero take note, habang nagpapatuto, nakangiti. Habang nagbubulay-bulay sa kabutihan ng Diyos, siya po mga minamahal, galak na galak. Maraming taong napakaraming pera, pero ngayon, gusto magpakamatay. Gusto nila mga minamahal na talagang i-separate ang kanilang buhay sa mata. Bakit? Punong-puno sila ng problema. Tayo mga minamahal, masabing walang pera. Pero mayroon tayong Diyos na nagmamahal sa atin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, mga minamahal, kapag ikaw may passion, babanggitin mo ang mga gawa ng Diyos. Amen. You testify in front, you testify sa left and right mo. Amen. Mag-testify ka anong ginawa ng mahal na Panginoon. Hindi yung nakita mo sa ibang tao, kundi yung ginawa mismo sa buhay mo. Amen? Ang sabi diyan, babanggitin mo gawang malapit sapagkat aalalahanin mo ang mga kabagabagan mo noong una. Dati-rati kasi mahirap ang aking buhay. Pero ngayon pinagpala na ako ng Diyos. Dati-rati punong-puno ako ng karamdaman. Pinagaling na ako ng Diyos. Aalalahanin mo lahat ng ginawa ng Diyos sa iyo. Kung paano siya nag-intervene, paano ka pinagpala na mahal na Panginoon. Yun daw ang may passion na paglilingkod. Palagpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi lang ito by just saying. Ang sabi ng word, bubulay-bulayin. Amen. Pag sinabing bubulay-bulayin, mga minamahal, talagang hinihimay-himay mo yan. Amen? Amen? Paano kaya ako nakatanggap sa Diyos ng pagpapalang ganito? Paano kaya na mahal na Panginoon ginawa panagaling yung aking karamdaman? Ang ginawa ko lang naman noon, pumalakpak ako. Nagpuri ako. Nagtapat ako. Tapos bigla ko na lang nalaman, wala na pala yung karamdaman ko. Amen. Ang pagbubulay-bulay, mga minamahal, is yung, alam niyo, tinatawag natin by-strand na tinatawag. Amen. Granularize. Pag ginagranularize mo, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon na ginawa sa iyong buhay, talagang yung buong araw mo kulang. Walang time para ikaw ay magchismis. Walang time para ikaw ay magbulakbol. Dahil bawat araw, mga minamahal, bago ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. It is just a matter of other Christians. They forget. They miss enjoying yung mga pagpapala na mayroon sila presently. Ang gusto nila kasi may mga gusto silang tinatawag na pagpapala na kapag hindi dumating, sabi niya, gusto ko 1 million. Pag dumating 1 million, pinagpala talaga yan. Maglulundag yan. Magpapatuto yan. Amen? Pero kapag hindi dumating yung milyon, mga minamahal, sasabihin niya, hindi ako pinagpala, pero malakas ang katawan.
nakakatulog ng payapa. Amen? Amen? They don't value things God is giving them. What they prefer and what they consider as blessing ay yung kung anong kanilang naiisip, mga minamahal. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Ang kailangan mo lang, magkaroon ka ng mata na marunong tumingin sa bawat pagpapalang ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Marami pong Kristiyano talaga. Sa totoo lang, mga punta kayo sa bawat gawain, makita mo, grabe, yung kanilang passion sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. But some, unti-unti talagang nandyan, nagdi-decline ang kanila pong pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ang kanilang paglilingkod, whatever reasons na meron sila, mga minamahal, still, yan ay pababa pa rin. Pag-decline pa rin ng paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dati-rati maiinit, nasaan na? Dati-rati talagang grabe, on fire, nasaan na? Amen? Amen? Talagang magtataka ka, mga minamahal, pero pagkatandaan po natin, mga minamahal, pag dumarating ang bagay na yan, hindi ka dapat magtaka. Expected na po natin yan, mga minamahal. Amen. Grabe ka naman, brother. Ibig sabihin, kapag ako'y naglingkod, expected ako'y manlalamig. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating basahin, Lucas 22, talatay 31 hanggang 32. Amen. Mula sa aklat ng Lucas, from the book of Luke, chapter 22, verses 31 up to 32. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 22. Ang talata po ay 31 hanggang 32. Ganito po sinasabi, Simon, Simon, narito, hinihingi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo. Dadapot ikaw ay pinamamanhik ko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya at ikaw kung makapagbalik ka ng muli ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid. Those Christians serving God with passion, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Oh, totoo yun, mga minamahal. Talaga, on fire mga anak ng Diyos. Pero expect, ang sabi ng talata, mga minamahal, Simon, and the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you. Gusto kang bawiin muli ni Satanas. Brother, sister, na magaling magpala. Brother, sister, na ginagamit ng Diyos bilang mga awit. Suluwista ka. Ikaw ay grabe ka magpuri. Nag-ibibless ang lahat. Hinihingi ka ni Satanas. Ikaw na instrumentalist. Na kapag grabe mo, kapag tumugtog ka, grabe yung pagdama ng banal na presensya, hinihingi ka ni Satanas. Ikaw elder, ikaw mangangaral, ikaw worker, hinihingi ka ni Satanas. Amen. So expect na kapag hiningi ka ni Satanas, ang sabi ng talata, if we continue, that he may sift you as wheat. Pag sinabing sift, mga minamahal, sasalain ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Padadaanin ka niya sa butas ng karayong. Grabe. Other way of saying, pahihirapan ka. Amen? So kapag ikaw ay naging mainit na Kristiyano, mga minamahal, ginagamit ng Diyos, your testimony causes other people who do not know Christ will come. Darating sila at sasabihin nila, ang Diyos nga ay totoo. Narinig kong patutuo ni sister, narinig kong patutuo ni brother. Nung nalarinig ko yun, nadama kong banal na presensya. Up! Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, mag-ingat ka at huwag kang magkulang. Amen. Pag tinawag kang mag-fasting, sometimes ayaw natin. Amen? Grabe naman yan. Miyerkules, Bernes, Linggo, fasting pa, tapos fasting na naman. Hindi ibig sabihin kaya nagpa-fasting, trip-trip lang yan. Kaya pag tinawag kang mag-fasting, mga minamahal, para na sa ganun mga minamahal, may laban ka.
May protection ka. Pag-ingatan ka ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi, mga minamahal, it's a warm body. Tatadtarin ka talaga ni Satanas. Amen? Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag tayo daw po mga minamahal, if God, nandun na talaga pinaglilingkuran natin, mga minamahal, Satan, by all means, have to want you back. Gusto niyang pabalikin ka sa kanya. Weaken your passion of serving. Kaya nakita mo yung malakas na palakpak dati, yung mataas. Amen? Kita niyo gumagano-gano na lang, pakimbot-kimbot na lang. Amen? Yung dati kapag magpuri, grabe, very bold, magpuri, ngayon inaantok na. Amen? Brother, ang tagal. Amen? Kasi hindi ka na na-ignite ang iyong pananampalataya sa bawat ginagawang paglilingkod. Nakita mo pagdama ng banal na presensya, grabe, pero para kang tuod, nakatingin ng ganun lang. You don't even exert effort na mahabag sa iyo ang mahal na Panginoon. Akala mo ang pagdama ng banal na presensya ay parang jackpot prize lang yan. Hindi, mga minamahal. Work for your own salvation. Kinakailangan mo, kung kinakailangan mag-agonizing prayer ka, do it! Madama mo lang ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! When Satan wanted you to be back sa Kanya, you will be minding up dreaming worldly wealth. Gusto mo nang yung makamundong kayamanan. Amen? Amen. Totoo yun, mga minamahal. Hindi lahat ng pagsabi ko ang parati, hindi lahat ng pagpapala ay pagpapala. Amen? May pagpapalang dumating, mga minamahal, pero ikawawala mo, nakakamuflage lang yan na pagpapala, pero pain yan ni Satanas. Amen? Kung yan ay totoong pagpapala, tatanggapin mo yan, pagpapalain ka, pero hindi ka mawawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen! Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Your mind will focus on trials, but miss to appreciate the blessings given. Kung nagsisimula ka ng hinihingi ni Satanas, kapatid, ang pakiramdam mo ngayon, puro pagsubok ang nakikita mo. Bayan, lakong pagkain na, ng pera, grabe, bayan, puro pagsubok ang nakikita mo. Hindi mo nakikita ang pagpapala ng Diyos sa iyo. Hindi mo nakita na kanina nakagising ka. Amen. Amen. Hindi mo nakita, walang giyera sa katabi mo. Hindi mo nakita, hindi ka na-disgrasya pa uwi dito. Amen? Kasi, ang nakikita mo, puro mga pagsubok, mga bagay na ikawawala ng pananampalataya mo. Kapag ganyan nararamdam mo, unti-unti ka nang hinihingi ni Satanas. Mag-ingat ka, kapatid. Amen? Huwag mong payagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, yung mga taong hinihingi sa Satanas, sabi diyan, mindful of worldly fame, worldly acceptance, their heart and mind. They have a heart and mind that is easily affected by what other people say. Madali silang maapektuhan. They are always mindful. Ay, baka nakakaya naman. Kaya kailangan maganda ako dahil... Amen? Kung nakikita niyo mga minamahal yung mga talagang pinagpalang Kristiyano, pag dumating dito, glory to God. Talagang ang kapurihan sa Diyos lang. Amen? Pero kapag nagpuri yan, naghahalo ang luha at saka yung sipon, bahala na! Hindi importante yan! Importante sa akin, mapaglingkuran ko at madama kong banal na presensya ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kapag ikaw, mga minamahal, ay talagang dumating ka sa point na parang very uneasy lahat ng bagay. Nako, talagang kinakailangan mo nang mag-fasting, kinakailangan mo nang magpakainit, kinakailangan mo nang kung kinakailangan magpa-counsel ka, kapatid. Amen. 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 Oh,
totoo yun. Sometimes akala natin, alam na natin lahat. Pero mayroong mga nangangasiwa sa ating mga minamahal, sa ating mga kaluluwa. They're praying for us morning, evening, in all the days of our lives. Binabanggit nila tayo para pag-ingatan at panghawakan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Meron akong gustong sabihin dito mga minamahal. Bakit parating kong sinasabi doon yung isip sa worldly? Sa yung isip mo doon sa mga mundong bagay. Doon ka na doon sa appreciation ng mga tao. Puro mind. Sapagkat hindi ka pwedeng galawin ni Satanas hanggat ikaw ay mainit pa. Anong kanyang pwedeng gawin? Ang battle is in the mind. Amen? Ating basahin mga minamahal, 2 Korinto, Kabanata 10, talatay 4 hanggang 5. Amen. Praise the Lord. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 4 hanggang 5, ito po sinasabi, sapagkat ang mga sandata ng aming pakikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihan gumiba ng mga kuta, na siyang gumigiba ng mga maling haka at ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos at bumibihag sa lahat ng pag-iisip sa pagtalima kay Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo kung anong sinasabi ng Biblia. Sa English, tingnan nyo mga minamahal. Sabi yan, for our weapons, for the weapons of our warfare are not carnal. Hindi daw laman. Hindi mo pwedeng suntukin ng kaaway. Amen? Amen. At sabi diyan, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Grabe, mas makapangyarihan daw. Dahil yan ay sa tulong ng mahal na Panginoon. Ano yan? Next, sabi diyan, casting down imagination. Saan nang ginaganap ang imagination? Sa isip. Kapag nag-imagine ka, okay, kailangan ko ng coach. Ang dami kong pera dapat. Okay. Casting down imaginations. Na kapag hindi mo nabantayan yung ini-imagine mo araw at gabi, nadali ka na ni Satanas. And every high thing that exalted itself against the knowledge. Ano ibig sabihin ng knowledge? Sa isip uli yun. Yung pagkaalam mo ng mga bagay, nabasa mo sa libro, napanood mo sa nobela, kung ano-ano mga pinagbabasa natin, mga minamahal. Amen? Kung yan ay hindi ayon sa kalooban ng Panginoon, yan siguradong magwawala sa iyo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya sabi ng mahal pastor, read your Bible. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng may Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. May Biblia nga, inaalikabok naman. Amen. Totoo yun. Yung Bible natin, meron nga tayong Biblia. Pero nandun naman, hindi man lang natin binibigyan ng oras, 30 minutes, 1 hour. Basahin man lang yan. Kaya nandun sa alikabok. Dapat, binibigyan natin, para yung knowledge natin na yan, hindi mapasukan na makamundong pag-iisip, kundi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Sometimes kapag ikaw ay nakadepende lang sa sinasabi sa preaching, inaantok ka. Kaya nakita niyo mga minamahal, kapag nasa preaching ka, sometimes hindi mo naintindihan masyado. Pagkatapos nga ng banal na gawain, tanungin tayo, ano natutunan mo? Hindi na nahirapan tayo kung paano isipin eh. Bakit? Amen. Amen. Kaya sabi niya, meron tayo dapat Bible devotion. Kinakailangan isulat mo dyan sa notebook mo para pagdating mo sa bahay, tapos mo magluto, tapos mo puri mga minamahal, pag-upo bago ka matulog, buklatin mo yan. Ano bang preaching kanina? Alam niyo yung ginagawa ng ilan? Bago sila manalangin sa mahal na Panginoon, pagising sa umaga, anong mensahe mo sa akin ngayon? Gaganon nila ang Bible nila mga minamahal. Makikita nila yung mensahe ng Diyos. Darating sila sa kanilang mga trabaho, sa kanilang pupuntahan, mayroong issue, may concern, may problema na it will cost them na talaga mamumroblema. Ang tanging solusyon pala yung nabasa nilang talata.
kapag pinanghawakan nila yon, sila mga minamahal ay pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, knowledge of God and bringing into captivity every thought. Amen. Again, it's mine. So nakita niyo mga minamahal, paano kaya ako natatalo ni Satanas? Amen? May passion naman ako. Pero bakit parang talong-talo ako? Because, sa totoo lang, kung ikaw ngayon, hindi kanya, tandaan nyo na may nakapalibot na anghel sa atin, pinagbabantay tayo. Amen. God will send His angels na pag-iingatan tayo. So, hindi talaga makalusot yan. Paano siya nakakalusot? Ikaw, kung ano mga sa nakita mo. Amen? Kaya nga, mga minamahal, when we think na ang salvation is based on what we see, delikado yan. Amen. Kapag nakikita mo mga minamahal, nakita niyo yung ilang mga Kristiyano, nakabase ang kanilang pananampalataya kung ano nakikita nila. Nako, si pastor, si preacher, gwapo, mabait, mapagmahal, yan na lang, dalo na lang ako dito. Yun. Maya-maya, kapag napalitan, amen? Amen? Kapag ayaw na nila yung preacher, ayaw nila makinig. Bakit? Akala nila, hindi ganoon mga minamahal. Hindi tayo naparito para tignan ang isang particular na preacher o isang mangangaral. Naparito tayo doon sa salita ng Diyos. Yun ang mahalaga doon. Amen! Sabi ng ating milabot preacher, hindi puro parating dyan, main course. Meron tayong middle, yung di ba? Pang umaga, pang himagas, ganon. Kompleto yan, Miyerkules, may Biyernes. Amen. Meron tayong linggo, meron pa tayong Bible study, meron pa tayong Bible devotion, meron pa tayong sa ating webcast. Bakit? Sapagkat upang sa ganon, yung nourishment natin spiritually ay hindi nakaangkla sa anumang ating nakikita, kundi sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Our faith should not be based on our hearing. Amen. Amen. Pakibasa ito mga minamahal, 1 Corinthians chapter 2 verse 4 to 5. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 2, ang talata po ay 4 hanggang 5. At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Huwag daw sa magaling mangaral, huwag daw sa mga magaganda at mapanghikayat. Amen? Kundi, kung yan mga minamahal pangangaral sa salita ng Diyos, mayroong rebuke dyan. Baka nasahin mo rin yung rebuke. Amen? Sometimes, ang gusto natin, gusto ko sa brother kasi preaching niya, yung puro yung magpapalakas ng pananampalataya, puro love, puro pagmamahal. Pag ganun ang gagawin ng mga ngaral, mga minamahal, bunjing tayo lahat. Pag dumating ang pagsubok, hindi mo alam ang gagawin mo. Bibigay ka kagad kasi hindi ka, subukan mo ang bata, lumaki na hindi mo man lang pinalo, hindi mo pinag-communicate sa ibang tao, hindi niya nasubukan nasaktan, hindi niya nasubukan nakipagsamaan ng loob. Pag pinalabas mo yan, sigurado, napapahamak yan. Bakit? Hindi siya na-experience kung paano masaktan. Hindi niya na-experience kung paano ang tama at ang mali. Amen? Amen. So kung ang gagawin natin dito mga puro pagmamahal, okay yun ang problema yun, pero not always. There are times na kinakailangan ituro ang dapat ituro. I-rebuke ang dapat i-rebuke. Sawatain ang dapat sawatain. Upang na sa ganoon tayong lahat, malaman ang katotohanan at magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga sabi ng talata, for my preaching is not to be teaching word, but to power, so that your faith should not stand in the wisdom of man, but in the power of God. Amen? Ang nakikita ng mga mangaral dapat, una man ng isang Kristiyano, hindi yung kung ano, sino yung nagsasalita, kundi kung paano ang Diyos magbago ng buhay, gumawa ng himala, kung paano gawin ng mahal na Panginoon ang isang may karamdaman gagaling,
kung paano ang mahal na Panginoon gagawin niya yung impossible things, pero nagagawa niyang magiging posible mga minamahal. Bakit? Sapagkat makapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa pang bagay, kala natin mga minamahal, sometimes ang pagnanampalataya nakabase ko ano ang pakiramdam. Amen? Pakiramdam ko masaya ako ngayon, okay. Pag malungkot, hindi ganun. Amen? Ang paglilingkod mga minamahal, ay ito po mga minamahal ay talagang hindi nakabase sa kung ano mang meron tayo, kundi sa salita ng mahal na Panginoon. Kaya, magkaroon kayo ng kauhawan, ng passion sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit, may nagtanong sa akin minsan, bakit ang Jesus Miracle Crusade, ang haba-haba ng patotoo? Bakit ang Jesus Miracle Crusade, may ang haba-haba ng papuri? Mahaba yung buhok, mahaba yung palda. Lahat ng pinagpala sa Jesus Miracle Crusade, pumalagpag ng malakas ang ating. Iyon ang dahilan! Amen? Kaya natin ginagawa yung turo ng mga pastor, binigyan ng mga Panginoon sa Kanya, dahil lang sa ginawa natin yun, pinagpala tayo ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo dapat questionin nyo. Ay, subukan mong bawasan yan. Amen? Subukan mong baguhin ang turo ng mga pastor. Tingnan ko lang. Marami ng mga gumawa niyan, anong nangyayari? Napapahamak sila. Amen? Huwag kang lalayo sa tamang turo. Sabi ng talata, mga minamahal, dahil ang paggawa mo ng mga tamang turo, yun ang magbibigay sa iyo ng mga bagay na kinakailangan mo upang manatili ka hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tanong, sabi diyan mga minamahal, kapag ikaw, mga minamahal, yung talata, sabi diyan, alalahanin mo, sabi diyan, babanggitin, sabi ni Satanas, but I have prayed for you that thy faith fail not. Sabi niya, Simon, kinukuha ka ni Satanas. Hiningi ka. Pero sabi ng mahal na Panginoon, but I prayed for you so that you should stand. Bawat isa pala sa atin, mga minamahal, ipinapanalangin ng mahal na Panginoon. Pinapalangin ng mga mahal na pastor. Pinapanalangin ng mga minamahal na manggagawa. Kaya nakita yung posti dyan? Yan. Binabanggit yan isa-isa. Amen? Para tayo lahat, talagang grabe. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang diligently. Ginagawa yan ng mga manggagawa ng mahal na Panginoon. Hindi natin alam yan. Amen? Kaya nga nagagawa natin magalit pa kumisa sa ating mga beloved workers. Sumasama ang loob natin, mga minamahal. Amen? Pero akala niyo, mga minamahal, despite may naririnig sila mga ganyan. Amen? First place, tao lang sila nasasaktan din. And what they do, pumupunta ba sila sa bahay mo at nilulusob ka? Hindi sila nakikipag-away. What they do, they cry unto the Lord. Umiiyak sila sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon! Kung ito man ang kapalit ng pagmamahal na ginagawa namin sa aming mga minamahal na kapatid, salamat kabilang kami sa iyong nadarasang krus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi natin alam, mga minamahal. Pagkatanda sabi sa aming salita, mga minamahal, kung ang manggagawa mo, ang nangunguna, ang preacher mo, ang pastor mo, naging sumama ang loob dahil sa mga pinagawa, hindi magiging pagpapala sa atin. Amen. Amen. Subukan niyo, mga minamahal. Ang dami natin na subukan from time to time. Amen. Maski na anong gawin natin para tayo naghihila ng bakal. Amen? Bakit? Kasi grabe, we crucify the feelings. Pero sabi ng talata, mga minamahal, napakahalaga na kapag ikaw mayroon passion, manatili, kaya ka nanatili because God is praying. Nandoon, mga workers is praying, pinag-pastor is praying, every brethren praying with each other. Bakit?
sapagkat sa ganun mga minamahal tayo panghawakan manatili hanggang pagbabalik ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. May nagtanong, brother, kung ipinapanalangin ako ng Diyos, bakit pa rin ako bumagsak? Ba't pa rin ako nagkamali? Ipinapanalangin pala ako ng Diyos. Di ba? Amen? Amen? Basahin muna natin mga malapit na Panginoon, tayo magtapos. Deuteronomio Kabanata 30, talata 15 hanggang 18. Amen, praise the Lord. Dito po sa Deuteronomio Kabanata 30, talata 15 hanggang 18. Amen, praise the Lord. Dito po sa Deuteronomio, ang Kabanata 30, at ang talata po 15 hanggang 18, ito pong sinasabi. Amen, praise the Lord. Ito pong sinasabi, tignan mo na inilagay ko sa harap mo sa araw na ito ang buhay at ang kabutihan at ang kamatayan at ang kasamaan na iniuutos ko sa iyo sa araw na ito, na ibigin mo ang Panginoon mong Diyos na lumakad ka sa kanyang mga daan at tuparin mo ang kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan at ang kanyang mga kahatulan upang ikaw ay mabuhay at dumami at upang pagpalain ka ng Panginoong mong Diyos sa lupain na iyong pinapasok upang ariin. Ngunit kung ang iyong puso ay lumiko at hindi mo didinggin, kundi maliligaw ka at sasamba ka sa ibang mga Diyos at maglilingkod ka sa Kanya, ay aking pinatutunayan sa inyo sa araw na ito na kayo'y tunay na malilipol. Hindi ninyo palalaunin ang inyong mga araw sa ibabaw ng lupain na inyong ipinagtatawid ng Hordan upang pumasok na ariin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inantok sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, dalawang bagay binibigay ko sa iyo. Pumili ka ng mabuti at mayroon ka rin chance pumili ng masama. Kung mabuti ang gagawin mo, mananatili ka sa kainitan mo sa paglilingkod. You have the passion. Ang sabi ng talata, magiging pagpapala iyan sa iyo. Amen? Lahat ng tuloy-tuloy na nagpupuri, naglilingkod, bagamat may mga trials sa buhay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yan ang gusto ng Diyos. Amen? So ikaw, kapag ikaw, mga minamahal, ay talagang dumanas ka ng mga pagsubok, mga minamahal, at tuloy-tuloy ka pa rin, mga minamahal, na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, ang kailangan mong gawin lang, huwag kang bibitaw. Amen? Tuloy-tuloy lang. Pero kung ikaw ang Kristiyano na mas masarap ang mamuhay ng makasanlibutan, amen? You choose kung paano maging masama. Pinili mo kung ikaw ay mapahamak, despite alam mo na sinasabi ng something discerning na nagsasabi, huwag mong gawin yan, di ang kalooban ng Diyos, pero itinuloy mo pa rin. At sumagad na ang bilang mo at kinakailangan ka ng paalalahanan ng Diyos, huwag mong sisisihin ang mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, doon tayo napapahamak. Doon tayo bumabalik sa dati nating pinanggalingan, mga minamahal. Amen. At ang sabi, kung titignan niyo yung talatang, I denounce unto you this day that ye shall surely perish, and that ye shall not prolong your days upon the land, whether thou passest over Jordan to go to possess it. Bagamat mayroong mga Kristiyanong nakaramdam na, naka-experience na ng mga pagpapala, kung pipiliin mo pa rin na gumawa ng masama, ang sabi niya, your days shall not be prolonged. Mawawala yung pagpapala mo. Mawawala yung kung anong ini-enjoy mo. Bakit? Pinili mo ang lumayo sa Diyos despite ng mga pag-provide ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Ano mang pangangailangan mayroon ka, ano mang mga tawag o kayang pakana ni Satanas para ikaw ay mawala,
ang sabi ng talata, huwag na huwag kang bibitaw sa salita ng Diyos. Yung utos niya, huwag mong gagalawin ang kasamang bagay, handog mo, huwag kang lilikat at lalayo sa mahal na Panginoon, dumalo ka talaga, Sunday, Miyerkules, Friday, at talagang yung pagiging mabuhay na may kabana, huwag mong aalisin yan sa iyo. These are basic principle ng isang Kristiyanong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Pero kapag isang araw, bigla mo na lang naisip, ayoko na nito. Sa una, okay lang. Amen? Hindi mo mararamdaman kagad dahil binibigyan ka ng pagkakataon, magsisi na mahal na Panginoon. Pero despite all the reminders, despite all the preachings, despite all the learnings na sinishare na mahal na bawat tumatayo dito, mga minamahal, there's that wisdom coming from God. We pray. Grabing panalangin ginagawa namin, mahal na Panginoon. Anong gusto mong imensahe para sa iyo, mga anak? Hindi namin, kung pwede lang sanang sa Lunes pa lang nakaredy na yung ipipreach namin sa Sunday, napakadali ang buhay namin. Pero hindi ganun. Sa mga tinawag ng Diyos, mga minamahal, Monday pa lang hindi mo magawa yan. Even noon tayo nakalut na kami dyan, sometimes wala pang pumapasok sa isip namin na gustong ipa-mensahe na mahal na Panginoon. And we keep on praying through the prayers of our beloved pastor at the beloved workers. Tapos biglang darating ang mensahe. Bawat napapakinggan niyo, mga minamahal, fresh from the knowledge of God. Kung ano narinig namin pumasok sa isip namin, iyon ang binabato namin sa inyo, mga minamahal. Amen? Amen! At yan, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na kinakailangan, kapag even though you enjoyed it already, kayang-kaya kang alisin niya na mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, paano ang gagawin kapag ikaw ay nakalampas na dyan? Pag pinagpala ka, kapit todo ba? Amen? Tapos, di ba, kapag lalampas din yan, trials na yan. Amen. Ating basahin muna Ephesians chapter 6, verse 13. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso, ang kabanata po ay 6, at ang talata po ay 13. Ito po sinasabi, dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama. At kung magawa ang lahat ay magsitibay. Amen. Take the whole armor of God that ye may be able to withstand in the day or in evil day. And having done all, to stand. So ibig sabihin, mga minamahal, during the time na ikaw ay talagang sinasala ni Satanas, mga minamahal, talagang pinipilit kang hilain pabalik. Huwag kang talagang kapit todo ka sa malapay. Panginoon, huwag mo ako bibitawan malapay. Huwag makaawa ka. No time for joke. No time for hayahay na paglilingkod. Amen. Pagdating mo dito, talagang iiyak mo sa malapay, mabag sa'yo malapay. Huwag mo ako bibitawan malapay noon. Kapag nagpupuri ka, grabe talaga from the bottom of your heart. Bakit? Gusto mong maawa sa iyong Diyos. Gusto mong pangawakan ka ng mahal na Panginoon. Ayaw mong mawalat sa piling ng mahal na Panginoon. Ganon dapat ang pakiramdam ng mga Kristiyano with passion in serving the Lord. Hindi po mararamdaman ng antok. Hindi mo mararamdaman ang pagkabagot. Hindi mo mararamdaman ang anumang bagay. Hindi mo papansinin ang anumang magdi-disturb sa iyo. Ang importante sa iyo, kung anong narinig mo na turo ng mahal na Panginoon. Iyon ang gagawin mo dahil yun ang magpapalakas sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi niyan, yun, kapag ikaw ay nakatagal diyan at lumampas na yan, sabi ng Biblia, stand. Sabi ng mahal na Panginoon kay Pedro, pinananalangin kita, kapag ikaw ay lumakas na, palakasin mo rin ang iyong mga kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung unang talatang ating nabasa, basahin ko Luke 22:31-32. Sabi diyan, and the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan desired to have you, that he may sift you as wheat. But I have prayed for you, that thy faith fail not. And when thou art converted,
strengthen thy brethren. Kapag ikaw daw ay nakalakas na, lumakas na, huwag lang itago yan sa sarili mo. Palakasin mo rin ang iyong mga kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano ang gagawin pag sinabing ikaw ay palakasin ang iyong mga kapatid? Share your experience. Paano ka nakalaya? Ipatuto mo. Pero kapag ikaw ay nagpapatuto, hindi ikaw ang bida, kundi kung anong ginawa ng Diyos sa iyo. Sometimes pag nagpapatuto tayo, nagiging bida yung tayo. Kasi ganitong ginawa ko. Talagang ganito nanalangin ako. Ganito kaya nawala. Puro ako. Hindi ka maniwala na. Sometimes nakakamali tayo ng ganun. Amen? Amen. Hindi nakakalimutan natin na mayroong mga lumuluhod para tayo mga minamahal ay pag-ingatan ng mahal na Panginoon. Ating mga pastor, ating mga workers, we don't give them credit. Ang ginagawa natin, atin lahat. Tumayo ako, pinuntang ko ang ganito. Amen? Hindi ganoon ang patuto. Dahil yan ay hindi natin patuto. Ang sabi naman, testimonies of Jesus. Ang ipatuto mo, anong ginawa ng Diyos para makalabas ka doon sa mga pagsubok na meron ka. Paano ginawa ng Diyos? Anong ginawa niyang himala? Anong ginawa niyang paraan para ikaw ay makalaya? Yun ang ipatuto mo. Dahil yun ang importanteng patutuo. Hindi yung ikaw. Dahil sa totoo lang, ang katawan ito walang silbi. We became vessel of glory kapag ang glory na mahal na Panginoon ang nakikita sa bawat aksyon at salita na ginagawa natin. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. For the last few minutes, what makes our passion degrade? Anong nangyayari mga minamahal? One, kapag masyado na tayong busy, lahat ng mga hindi busy, pumalakpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin ng busy mga minamahal? Masyado na tayong abala. Ang dami na natin kinakaabalahan sa buhay. Amen? Sometimes, we concern more about how to address opportunities coming to us. May trabaho, may business, mayroong magandang kuwan dyan, busy tayo. Amen? Amen? Sometimes, even yung ating ginagawa, yung ministry natin araw-araw, sa ating banal na gawain, sa mga ilang Kristiyano, mga minamahal, yung ministry na yon nagiging burden na lang sa kanila. Ano ba yan? Maglilinis na naman ako ng CR. Ano ba yan? Magwawalis na naman ako. Ano ba yan? Amen? Calling natin sa ating ministry, never a burden sa isang Kristiyano. It's an opportunity to serve the Lord. Amen? Oportunidad yan para mapaglingkuran mo ang ating mahal na Panginoon. Hindi lahat tinatawag para maglinis ng CR sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit ikaw ang tinawag? Dahil tinanggap mo ang katawagan bilang kanyang manggagawa. Whether insider ka o outsider, mga minamahal, manggagawa ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ako isang direktor. Ang sinasabi ko sa mga tao, kapag ikaw parati ang pinipili ko tinatawag, huwag kang magmaktol. Kaya kita tinawag dahil alam kong ikaw ang may kakayahang gumawa ng trabaho. Bakit hindi ko tinatawag ng iba? Because alam kong hindi nila kaya. Ikaw lang ang nakakaya niyan. Ganon din ang mahal na Panginoon. Bakit ka tinawag ng mga awit? Bakit ka tinawag na instrumentalist? Ba't tinawag manggagawa? Ba't ka tinawag na elder? Bakit ka tinawag na mag-share, magbigay? Because God sees you. Nakikita niya, mga minamahal, na mayroon kang isang bagay na wala ang iba. And that's how special we are. Ganon tayo ka-special sa mahal na Panginoon. Kaya kapag ginawa mo ang anumang ministry, meron ka. Gawin mo yan na may pagpapasalamat sa Diyos. Gawin mo yan. Sometimes, mga minamahal, tataka tayo. Nakita ka na? Minsan, nung ako'y nasa Lingayen pa, that time, mga minamahal, choir kami, mga minamahal, nakikita nung aking mga estudyante pagpunta dito, mga staff namin, nagwawalis ako, linis ng CR dala timba. Sabi na, sir, ako na magdadala, sir. Sabi ko, hindi. Tapos sabi na, bakit kayo nagagano, sir? Dito sa amin,
isang pitik ng iyong kamay, pwede namin ibigay lahat sa iyo. Ba't doon kailangan mo magdala ng timba? Sa gawain ng Diyos, lahat kami pinagpala ng mahal na Panginoon. Walang mataas, walang mababa. Kung binigyan ka ng opportunity, gamitin ng Diyos sa kanyang banal na ubasan, isang malaking pagpapala yan. Hindi lahat yan ibinibigay sa lahat. Kaya kung ikaw ay choir, huwag kang magnasang bumaba. Bahala ka sa buhay mo kapag ninanais mo yan. Tinatawag ka ni Satanas. Pabalik sa kanya. Amen? Kung ikaw ay manggagawa, you desire to go out at very proud ka pa, lalabas na ako. Halala! Lumabas ka. Sabi nga nung ating isang elder noon sa ating beloved worker na noon pa, na talaga nauso kasi yung layas noon. Kung nasa loob ka ng banal na gawain, hindi ka pinagpala na sinasabi mo, despite pinagpala ka, hindi mo lang nakikita. Lalo pag nasa labas ka, anong sasabihin mo pagpapala dyan? Ang pagpapalang totoo ay nasa piling ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Ang pagpapalang totoo ay ikaw ay naglilingkod sa Diyos na buhay. Amen? So anong pagpapalang hinahanap mo sa labas? We're not saying bad na ikaw ay makisalamusa sa labas. Hindi ito sinasabi doon. But, a thirst, pakanasain mo na ikaw ay magamit ng mahal na Panginoon. Yung mga tinatawag, kinakausap natin, mga beloved workers natin, sometimes tinatawag natin, binibili na nga tayo ng pulo barong. Amen? Yung ilan tinanggap yung barong pero hindi na pa rin umawit. Opportunity mo na yun, sinayang mo. Gaano ba kaganda yung boses na meron ka at bakit kailangan ipagkait mo yan sa Diyos? Amen? Amen? Hindi niya kailangan ng napakagandang boses. Ang kailangan niya, puso na nagpapasakop sa Kanya. Willing magpagamit sa Kanyang banal na ubasan. Amen? Amen! Kaya nga mga minamahal, kapag tayo parating busy, kapag tayo na po mga minamahal ay puro na tayo na lang yung ating ministry, anong sinasabi ng Biblia mga minamahal, kinakailangan abasahin natin dito sa aklat ng Revelations, last 2 verses. Revelations chapter 2, verses 2. And then italon sa 4 at 5. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kapitulo po ay 2. Ang talata po ay 2, talon sa 3, 4. No, 4, 5. 4 hanggang 5. Amen, praise the Lord. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis at hindi mo matiis ang masasamang tao at sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol at sila hindi gayon at nasumpungan mo na silang pawang bulaan. 4. Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig, kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong unang mga gawa. O kung hindi, ay pariyan ako sa iyo at alisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa mga Kristiyanong under chastisement sa ngayon, by the Lord. Amen? Sa totoo lang, marami tayong mga kapatid na talagang nandyan na balik uli. Amen? Amen? Kung ikaw ay Kristiyanong katulad ni Job, dumanas ng pagsubok na walang kanyang mga anak, na walang kanyang kayamanan, nagkaroon karamdaman mula ulo hanggang paa, dahil lang pinagmamalaki ka ng Diyos sa iyong kainitan na paglilingkod sa Kanya kay Satanas. Amen? Tapos mayroon ka pang asawa na talagang magsipipersecute sa iyo at mga kamag-anak mo. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, huwag kang bibitaw. Kumapit ka. Amen? Amen? Kung ikaw, despite all, ginagawa mo yung lahat yan, tapos dadaras ka pa rin ng mga bagay na yan, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, God is planning something for you. Something grandeur. Isang bagay na hindi mo malaman, inihahanda ka pala ng mahal na Panginoon. Gamitin sa kanyang banal na ubasan. Maging pagpapala ka, maging patutuo ka. Amen? Inihahanda ka ng mahal na Panginoon. Ang kailangan lang niya sa'yo, kapatid, kumapit ka lang.
Huwag kang bibitaw, huwag kang aalis, huwag kang kung ano nang mag-inarte. Dahil alam mo na from the very start that God is praying. Jesus is praying for you. Amen? Matatapos din yan. Pero kung ikaw ang Kristiyano, nasasabihin mo, ako'y nagkasala, kaya ako dumaranas ng ganitong bagay. Inamin mo sa sarili mo na kaya ikaw ay bumalik sa bagay na yan dahil nagkamali ka. Sinuway mo ang utos ng mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon dito, kung ating mabasa, sabi na dyan, nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember, therefore, from whence thou art fallen. Tingnan mo, huwag mong iwawala sa isip mo, bakit ka bumalik dyan? Amen? Hanggat hindi mo inaamin ang totoong nangyari sa iyo, inihingi mo sa mahal na Panginoon, hindi ka makakalaya diyan. Remember where thou fallen. Saan ka nagkamali? At ang sabi diyan, mga minamahal, repent. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hanggat you pretend to be perfect, you pretend to do good, walang mangyayari yan sa iyo. Hindi ka makakalaya. Salita ng Diyos yan, mga minamahal. Amen? Alam natin, napakahirap. Hindi madali. But you have to do it. You repent. Aminin mo, sarili mo. Nagkamali ka. And this is the very napakahalaga yung number 3. And do the first work. Ano bang ginagawa natin noong tayo po'y nakakilala sa Diyos? Amen? Oh. Di ba nung tayo may karamdaman, wala tayong magawa, umupo na lang tayo. Nung tayo mga minamahal ay punong-puno ng problema, baon tayo sa utang, anong ginagawa mo? Nagtatrabaho ka ba? Hindi. Nagtatago ka sa silong ng iyong kama. Amen. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon dito, mga minamahal, do thy first work. Pwede ba mag-unload ka muna? At siguraduhin mo ang puso mo talaga dalisay para sa mahal na Panginoon. Mag-fasting ka, tumalang ka, magpakainit ka. You cannot give something that you don't have. Hindi mo kaya magpalakas kung hindi ka malakas. Hindi mo kaya maging mapagpagpapala kung hindi ka pagpapala. Hindi mo kayang magsabing tayo maging masaya kung ikaw mismo hindi masaya. So all you have to do is intake. Mag-intake ka. Get power from the Holy Spirit. Gawin mo yung una mong ginawa, katulad ng una mong nakilala, mahal na Panginoon. Nanahimik ka, hinintay ang pangungusap ng Diyos. Nung sinabi ng mahal na Panginoon, come. Sa kakahumakbang papunta sa pulpito, tinanggap mo ang ating mahal na Panginoon. At kapag nararamdaman mo ng muli, ang pagdama ng banal na presensya. Magkaiba ang kalungkutan sa pagdama ng banal na presensya. Kung ikaw ay umiiyak dahil sa kalungkutan, hindi yan banal na presensya. Pero kung ikaw ay galak na galak, pero umiiyak ka, banal na presensya yan. Palakpakan po natin ang ating banal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, anong gagawin? Basahin natin ang huling talata, Marcos. Sabi niya, Psalms chapter 91 verse 1. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po ay 91 at ang talata po ay 1. Ito po sinasabi, siya'y tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, ay mananatili sa lihim ng kapangyarihan sa lahat. Ang Ebanghelyo ay kay San Marcos, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 35. Ito pong sinasabi, at nagbangon siya ng madaling araw na malalim pa ang gabi at lumabas at napasa isang dakong ilang at dooy nanalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sinasabi ng Psalms 91? Kindly, sa English mga minamahal. He that dwelleth in the secret place of the Most High. Alam niyo mga minamahal, ang mahal na Panginoon, mayroon tayong tinatawag na a place wherein you and God alone. Amen. Amen.
So kapag oras ng pananalangin natin, mga minamahal, it's between you and God. Amen. Iba yung congregational. Iba yung ikaw may kausap. It is daily, meron kang, it is between you and God. Talk to Him. He that dwelleth in the most secret place. Doon mo siya kausapin. Mahal na Panginoon, nung time na siya bilang tao tatakot, ang ginawa, gumigising siya ng madaling araw. At pumupunta siya sa place na kung saan mananalangin siya. Siya lang at ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Amen! Yun ang magbibigay sa iyo ng kalakasan. Yun ang magbibigay sa iyo ng espiritual na pagpapala. Doon mo makikita ang pangungusap ng Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal, kinakailangan we should designate a quality time for God. Pag sinabing quality time, hindi pinag-uusapan ng haba ng panahon, kundi a time wherein you can talk as a son or daughter sa kanyang tatay na nagmamahal sa kanya. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, isama ng kamay na mahal, hallelujah. Para bang di mo na kaya at kay dami mo problema, para bang sumusuko ka, pagod ka na, hallelujah. Buksan mo, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigyan, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigyan, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating even praise the Lord, hallelujah. Second, ibabangon kanyang muli. Kung ikaw itatayo, Amen. Malayo na ang iyong narating. Wala na babalikan uli. Kaya mo yan, kaibigan. Kasama mo siya. Huwag kang bibigyan, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigyan, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapago, lang manghihina. Mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Mga pinamahal, remember the Word of God. Sabi ng Biblia, sa aking pagbabalik, makasumpong pa ba kaya ako ng nananampalataya?
It's a word. It's a calling sa bawat isa sa atin. It is expected tayo dadaan sa mga pagsubok na yan. Whatever the result of our acts, ang sabi ng Biblia, huwag kang bibitaw. Tuloy-tuloy lang. Kapag bumitaw ka, sinong sasalo sa'yo? Tingnan niyo yung sinabi ni Satanas. Sabi diyan, upang ikaw ay salain. Grabe. Huwag mo sabing gagawin kang vice president ni Satanas. So no way for backing out. Ang ating gagawin, tuloy-tuloy dapat ang paglilingkod sa Diyos. Kung nahihirapan ka na kapatid, ask the presence of God. Hingin mo ang banal na presensya ng Diyos. Upang sa ganun, magawa mo magpagmuli. Magawa mo magagawa muli. Huwag mo hayang matalo ka ni Satanas. Huwag mo hayang mahuli ka ni Satanas. Huwag mo hayang pagbigyan ng kanyang hinihingi sa mahal na Panginoon. Dahil ayaw ng Diyos na ikaw ay ibigay. Ayaw kanyang ibigay. Gusto ng Diyos kasama ka niya. Gusto ng Diyos kapiling ka niya. Huwag kang bibigyan. Ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Huwag kang bibigyan, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapago, lalayo magtihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Let us pray. Tayo natin tumalangin, mga minamahal. Siguraduhin natin maipabot natin sa Diyos ang ating mga panalangin. Huwag mo hayang manahimik ka lang, kapatid. Tayo natin tumalangin. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapan ng Isus. Talastas mo ang aming mga minamahal kapatid, kanilang kalagayan sa mga oras nito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Pero kami nananampalataya, ikaw ang Diyos na nagpapalakas. Ikaw ang Diyos na aming kailangan. Ikaw ang Diyos na nananalangin upang hindi kami makuha ni Satanas. Huwag mo kami pababayaan. Gusto namin magpana ng buhay na walang hanggan. Isa na pa natin awit nito, mga minamahal. Huwag kang bibig, ayaw magsasawa. Praise the Lord. Huwag kang mapapago. Mag-iinga. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka na lubos. Huwag kang bibigay. Ayaw magsasawa. Huwag kang mapapago. Lalayo mag
pag-asa, darating ang umaga, huwag kang itigil, ayaw magsasawa. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nananalangin po kami, mahal na Panginoon. We pray unto Thee, O God, through the prayers of our beloved pastor, our beloved workers. Isang araw, kasama ka namin diyan sa kalangitan. Hanggat hindi mo kami binibitawan, alam namin, kami isa sa mga iyong dadagitin. Pag dinagit mo ang iyong mga banal, mga pagkasa amin, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga beloved newcomers, ating beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, mga minamahal, ganapin ninyo ang reglamento ng kaligtasan. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yataw natin pananampalataya. Manampalataya kasi sa isang Diyos, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat na tayo nagkasala. Ngunit kapag magsisi ka, hindi sa tao, walang magawa ang tao. Magsisi ka sa mahal na Panginoon. Naririnig ka ng Diyos. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Kapag gumaling na kayo sa ating mga beloved viewers, punta kayo sa pinakamalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tumanggap kayo ng bautismo sa tubig upang maganap ninyo ang reglamento ng kaligtasan. Sa ikapapatawad ng kasalanan, tanggapin mo kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Nanginginig ka, grabe sa kagalakan, lumuluha ka, hindi mo mapigilan dahil yan ang hipo ng mahal na Panginoon. Pag ginanap mo yan, mga minamahal, sabi ng Biblia, kandidato tayo. Bakit kandidato? Dahil anytime, when God will come, ready tayo upang ating tanggapin ang kanya-kanyang kaligtasan. Sa oras na tanggapin ninyo ang mahal na Panginoon, ang pagtanggap na ito hindi paglipat ng relihiyon. Ito ay pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Hingi tayo ng kapatawaran. Lahat ng aking sasabihin, mga minamahal, sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan. Sa hapong ito, ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa aking nagawang pagkakasala mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung ito ay Kristiyano. Sa isip, salita at katotohanan, isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklatang buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po, mga minamahal. Dakilang Diyos ang panal sa iyong pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap sa iyo bilang pagtupad sa iyong mga salita. Ano man kanilang pangangailangan sa oras na ito, abutin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang distansya makahadlang upang maabot mo kanilang mga pangangailangan. Dinadalangin namin sa pandalangin namin gilagay, Mermal Bangista with Estrada Almeida, ay pumaminamal na mamanggagawa. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon. Nawa hindi ito natuloy kayong paglilingkod. Simula parawang nawa ito, mahal na Panginoon, upang makasama namin siya sa paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kung tayo po may mga personal na pangailangan, kung may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang pansin, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narito yung mga anak, ayon sa salita. Kapag kami maramdaman sa Santong Espiritu, kami makapahinga palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin namin gilagay, Mermal Bangista with Estrada Almeida, ang pumaminaman naman ang gagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19 impacts. I command ka sa ating Jesus name, mga hype gawa ng kaaway, heart attack, gawa ng kaaway, mga palulupaypay, kasawt in Jesus name, gawa ng mga pagkabagaw sa iglesia, I command kasawt in Jesus name. Be healed in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah.
All sicknesses and diseases be healed in Jesus' mighty name. Cast out from us in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ang kinina po natin mga minamahal, na yung ating pong panalangin, ito yung atin na pong natanggap. Amen. Amen. At lahat mo nang pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapayan. 3 times, Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po tapos ang ating po pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At ito ko na po sa ating pong announcement. Narito na po ating pong beloved Brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Salamat sa kanyang salita, mga minamahal, ating pong napakinggan sa hapong ito, mga minamahal, at tayo muli binusog ng ating malapay noon at patuloy na tayo po ay niremind ng ating malapay noon sa bawang kita ng salita. Amen. God bless po sa ating po pinagpalang mahal, ating po beloved Elder Brother Juben Ferrer. Amen. At mga minamahal, patuloy natin pinapatas ng pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Jesus, dobling paggalap pabati na isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Desad Almeda, at lagi po natin inaalala mga tulong ng aral at po minamagigala sa Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon sa kapong mga beloved children, sa ating mga minamahal na pastor workers dito po, at sa inyo mga po datihan man, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, isang mapalang hapon. At mga minamahal, makinig po tayong mabuti mga minamahal, itong darating na October 27, mga minamahal, ay ang Talipaw Peace Mission anniversary po, mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Pang 24 na po, mga minamahal. 24 na years na po, mga minamahal, na talagang ating sinasariwa at inaalala ang kadakilaan ng ating malapay noon, ang ating mga pastor at kasama ang 12 prayer warriors po, mga minamahal, ay talagang sila po, mga minamahal, ay bumaba sa Talipaw, Hulusulo, upang talagang himalaan, mga minamahal, yung mga kapatid nating Muslim, makilala nila na ang ating Diyos nga ay buhay, makapangyarihan, at yung 21 sipatan ng hostages po, mga minamahal, malaman nila na sa gawain ng Jesus Miracles, mga minamahal, ay talagang totoo ito, nilang isa ng gawain ng malapay noon at buhay siya. At yun pong 21 na yun, mga minamahal, ay pinalaya ng ating malapay sa kamay ng mga Abu Sayyaf. Amen. Ito pong darating, mga minamahal, ay tayo po, mga minamahal, ay mag-akila po, mga minamahal, ng bus. Amen. At mga minamahal, magpalista po kayo, mga minamahal, maya-maya after ng balagawain ng malapay noon. Mahalaga, mga minamahal, na ating ma-count po, mga minamahal, mga bilang ng ating mga kapatid, mga minamahal, na tumulak po, mga minamahal, at makiisa sa ating pong 24 Church anniversary po dyan sa Maynila po gagarapin po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ang ating malapay noon. Amen? Magpalista po kayo, mga minamahal, upang malaman po, mga minamahal, kung ilan pong maaring sakyan ang ating pong arkilahin po. Amen? Diyan po sa beloved star information po sa yung likuran po, mga minamahal, magpalista po kayo sa mga sama at ihanda nyo po, mga minamahal, yung tulad natin, mga minamahal.